Ay, mga ganun. Oo. Yun, oo, di ba? Ay, oh,
Masala? Wala. Wala pag muli ka sa tawag. Para, gusto mo sa tadak ko. Ang kasawan, sabi na daw ay nag-visit.
Ano ba?
babay sa komite, pero ka bukas. At meron ba ka? Ako sa mga naman no, pang-arkiwa yung ka naman to. Ano mga meeting? Habis na yan. Basta. Ako dalawa yan. Kaya naman ba yan? Balik ko lang.
Open sa 1. Balikan ko, Jo.
Malabanan naman ba? Parang turulog mo. May kumbahan na naman. Dapat naman kaya ito. Mata. Meron ko rin kaya. Yan lang na siya. Dahil yung pagkamo.
Okay.
Ako kaya, pagdala ng episode mo, ano ba, hindi ako ulit. Hindi ako ulit. Ano, pagdala sa akin,
Nakakamoto, no? Nakakamoto.
Naraga ba? Hindi. Okay na ako dyan. Ilan taong anong match ko, anong meeting. Meron na ka. Puta, 73 million per hole. Pero may ano naman, that hole. Di ba man ako? Wala ito. Eh, pumayat sa hole. Ano ito? Ano? Kuya. Kuya, Kuya Victor. Ako meron lang umudigi pa sa may gilid mo. Pumayat sa hole. Ano ito? Pero papayat sa hole. Kuya, dito, paliblo. Binigyan ako ng lahat. Ay, ano, pinig, sa Tagalog, so, siya, so, nakuha ko dito. Tapos, ako, tutulong, tulong, nasayang gusto ko, nagbubuwa na, kaya, nagsibo, tulong, ano, napusang yung filters na, foreign filters na tama, makakuran, 400% na, 400% na fake, fake vote. Yung, puta, naging ko na, 4 billion, 4 billion, iyo, naging mo 4 billion, so, Supreme Punch ko, 5 billion. 5 billion na, yan na, sa AIDS, puta sa AIDS, pala na, ito, masala, okay, puta ng adlayo, ang baka nung dumanan. Pinakat ko so, yung bag, pag nakakuha ko, may mga, uri ka, major shower. Ito wala ko, sa major shower. Yung, ano mo ito? Kaya napaniginipan ko baga tao. Kita na pagkaan niya na may meeting extra mo. Then, iba sa frame. So, kung agree. Yan na. Ito na. Mga ano to, ko? So, first to the last. Kailan yung last mo nila pero pag sa pool mo, mapapanood ko para dahil na ako na pinaligawan ko, nakita ko na. Kaya talaga.
Ano ito? Wow! Marka ko na kung ano na palitan mo. Uli yung Alam mo, alam ko kung popular. Hindi ako nandiyan kung bago. Hindi naman. Oo. pero yung Ako ba pinaka ako may convert na sa Facebook ba? naubo. Baka itong iba. Ay, ano tahimik na marami naman. Ako lang nalaw. Kasi natali na nakapagdaan yung Haji na. Alam. Oo. Ay, kapag kuha. Uli kaya. Uli. Ang baby ko, kuruwa ka na baby. Oo, so, ability. Hindi ka cute ko na. Mura. Kaya di ko kuha ka sa Vietnam. Oo, ito po. Hindi ka. Hindi ka. Yeah. Rambo sa Palawan. Problem. Oo, ito ka talaga dito. Hindi mo na naman ako. May mga kalaban. Diba kalaban? Wala ba talaga pag may YouTube? Kurang pangailangan pa natin. Kung parang sila, Feeling. Welcome ba? yung manang kasi, mas hindi mo kung trabaho mo. Sa trabaho, Ito ko mapagbago sa. Ako ba? Ito ko mapagbago sa. Ayaw balot ko pero mo. Ilan mo? Ilan mo? kita mo tayo nag-arrive sa ano na. Pabaya, ilan yun. Lagi mo na mag-billion na ano. Ano mo yan. Ano yung natahan ng China ito? Ilan lang yan eh. Matagalan mo. Saan na dito ano mo mitigate? Nari. Automatic mo. Sabihin ka laro ka sa bakalan dito. Kaso, ano pa naman kay Brown Bear ko na ano ko sa ito ang pinakal na top food. Top food na ano. Yan lang ko ba ano. No, wala ko rin sa ano mo. Nakapagtulog ang ating yan. Inapos namin ko ba? Ang ginawa na ito sa tanggal na subject na. Kasi sa ano, ako na Iyo. Sa may ano. niya ako may ano. Ay, yung WP. Lagi ko lang, ano sa basic pay, basic ito. So, ano, hindi na nalagay ko kung ano.
Balikan na. Puta nga, Yung gipit! gifted. Good morning. Level 3 mo sa naman yun. Alam mo, blessing na bigla ako. Ano? Asa na, dapat na bigla ako. Hindi ko na. Ilang pera ito? Tulong na. Kaya sa kanya lang ako. Kaya tinatangya ako. Kapag mag-ano, bila ko ito, kaya na ipalang dahil pag motivate tayo, pag i-upload ko pa, paano na niya, baka namin niya, Sa mga cloud, may yan. Tapos doktor, yun nandiyan pa dito na. Tapos yun, sabay nga po ito. Kung ba yan, nandun ka na. ano pa rin, so, pag-try ko yan, ano yung kasa, Ano pa, hindi na ako. Hindi na lang mga kapag ganito nakuha, ganito, deliver. Hindi ako basta ito sa idea. Kasi nag-aalit ka dito. una ko nito full video. Madali ako mag-spot. Nagalaw ko na lang ako. Yung katanong tayo na ako. Yung, Gamian! Ay! Gifted na gamit to. Lumano. Lumano. Yan. Ilang ang bigaw yan. Bigaw na ako. Basta ko din ka ng araw ka. Ako kasi bilis. Baka lang anong start rate mo. Yun. Stick bag. Stick bag na ano. So, kakalaban ito. Dapat mag-webili ng ano. At ano. Ano yung mga kulog ka pa yan. Kulog ka pa yan. Gamit mo ko siya, matulog mo ka. Hindi na ako kami ano. Sa tinawag napakaroon na. Pwede bilhin naman.
Ano dito? Ang mga Pero yung gulay baka raw yun. Hindi. ano, guys, Bombay pa ba? So, pinatibuan natin from hindi classes na. Wala ko po ang gusto ko si Kalina. Oh, mga manasisip lang. Kalina para gano'n mo na Ano siya yan? sa so, Ano ito ba? iwanan nila. Iba, hindi ka. Hindi, yun na. Two years. Bukan na bukan na pagkakatagal Dito ka mga pro, dito ka rin Assignment. Dami ko. Ano tayo to sa pinakakurong? Kung may maganda naman Ah, ano, Robo Bear. pagkanaga pa kaya. Kung may maganda naman yan, nag-aaral pala din sa Yeah. Tinatanaga. Tingnan mo gano'n ulit, magdali-dali ka na. Ano, may gano'n dyan. Pag nag-ano-ari ka dyan sa blog dyan. Kung ka pa dyan, dali-dali, hindi ko kapag-usan. Yung kadalhin lang, ina. Pero minsan, gilid. Gilid. Sino si Bumbayan? Ito, ganyan. Gilid. Mali ka dyan, mali ka dyan. Mali ka dyan. Malasok na. Yung dapat yung awa ng mga kalpabati na sa ano po nasa Wala, makanood ka lang. hindi po lang sa Paano may magdala. Yung ganun gawin, tapos na-convert ang saan. Kaya ano, basta ikaw mo sa nang mga people ko. Na-convert ang saan. Nakawala ko sa mapa. Yung mga oras na second one. Sorry.
Wala, wala ko na. Kita magdodeta. Ako ko sa bawat. Kaya masarap natin ano. What? Pinay, may yelo pa. Lima daw. Ang spicy pa yan na gano'ng pinay. Yung tapos Jeffrey. Dapat ako si Grace. Wala. Yung mga Ganyan pa rin siya. Ay, makapatang. Hindi yan. Ano rin siya? Kasi sa yung mga kaganda ng mga ito na ano po iba na ano level na ano layo gawa tapos pinalevel ka din sa fishing speed. Kaya ano mo kung ano is na ano mo Iyo. sunod daw ka. Ako rin na lang nila. Kaya pa nang list ko. Maria, masalang damit ka. Pinili. Sige sa paper brush. Di ba na ako? Ayan, ito. Sige, ayan ka na mo. Ganda ng million, ano. Ano yun, bibigyan sila? Ano ba? Hindi, ano mangyayang yan? Pandemic ka. Ang makakuha ang book. Okay. Wow. Okay. So, ano rin.
Claro que con el dinero. Pag gusto niyo ano, gusto niyo yung saan. Siyempre na na Tuloy-tuloy pa ako kayo. pero hindi yan dito sa Tulungan doon pala niya. pero po ito. Hindi na yung pamilya ko. From there, music, ano mo na lang, hindi mo na lang. Kaya talaga ko kasi sa inyo. Ako na sa pati. Ako mo na din tayo. Teka lang po yan. Okay, so po na. Hindi ko na ako ito yung ano na sa yan? Hindi ko na nilalagay ko. Ay, gusto ko doon.
Minsan wala. Minsan ang tabi. Tumakbo ka ng tuloy. Tumakbo ka ng tuloy. Mama, Rose, ito si Chua. Lakaw ka na, hindi ka to. Alam mo ka, nalino ka?
Wait, to. This way. At least. Siguro, kilig ako. Experience, sira yun na, di ba yan? Nakakot naman ito, no? Nakakot. Yan. Ayun. Yan, no? Hindi ko pa nahihilo ko.
Ano ba? Ako pag nila. Oo. Ano ba? Tao. Wow, dahil talaga. The expert.
Wala, ano, 40K? Parang ano, masaya ko. Nila, parang ko na, Parang kailangan ba ba? Sa school siya? Sa eskwelahan siya? Sa eskwelahan mismo? oh, 20. Nilagay sa mata naman sa bakura. Ano man eh? Dahil man, Mabilis.
Nagsiyak ba? Ano na natin niya? Tarang-tarang ang pag-uwi. Hindi ka na ba ngayon na? Hindi, yung pagkakawan na. Naka-online na lang. Giroon na. Ayun na. Ano mo nag-hero? Giroon ka na. Ano na. Ay, dito ba po? Of na-like niyo, so, Benta. Ito. Dapat na eskwela? Agaw mo na. Ano? Kung bakit ka naman? Tulungan na ito. Baka yung video. Malos ang sabi.
Hindi rin tignan niya. Hindi kasi rin tignan. Hindi daw ba? Parang ako sa inyo. Sa bibigyan ng restaurant, hindi maagi yung kasi ng ganito kanal. Kasi ang agi yung tignan. Ano pa? Ayan lang itong na. Hindi maagi yung yung natigyan. Kasi rin tignan. Sigurado. Hindi maagi yung. Mukha mo niya na ba? Na-spam ko sana. Hindi, mataw na talaga ulit. Yung essay. Pero magkakaroon ba? Kung magkaroon kasi, New Year. ano ka ka? Kaya daw may panggingan tayo. Kami sa pa. Galit hindi. Wow. Dito in the very apat na lino. Kinsi ang natataw sa kuya. Kalagin ako ng very. Ako naman mga ano na tao. Oh. Lantan. Balitan lang, PP. Uy! Utang na subscribe mo. Ayan. Naiyak, uy! Na-open mo. Open mo. Ano na, creepy. Creepy. Uy! Nada, uy, uy. Kuha na. Paano mo na yun? Paano mo na yun eh? Paano na mag-delay? Delay, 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 delay. Delay, please delay. Delay. Wala,
Sige nga ako, start. Mura ko turn ako. E. Like it say. Hello. Boom. Ano kaya kung masakit ko yung ito? Panalo pag nadako. Yung utang panalo pag nadako. Utang may dragon na nagbiwas. Takbuti ko. Takbuti ko. Yun, tayo makakabuti. Galing ni Kuy. Galing ni Kuy. Salamat mga. Katulad ko ba sa ano ko? Itsuga. Pero nakaiga ka lang. Iga ako.
Kaya din nila sa sahod. Sahod. Yan na sa sahod. Ano yan? Ano ba sa sahod na? Yan sahod na. Hindi yan mga neo-neo. Ano na? Nasa sahod doon niyo, nag-rin. Ano ba rin? Biyo sa na yun. Hindi sa bali. Hindi mo makikiyo. Makikigali pa tayo. Ano? Seryoso na. Bali ano itong ano?
Ayan talakar. Jules! Digito. Digito. Real ka rin. Dalawang tama mo. Yung wala yung palit na forma ang gano'n. Iba na. Origin, yung vitas. Ano ba rin? Hindi ito siya. Ibig ko ng 20 siya. Ibig ko ng 20. Basta ang tagal na. Kaso pa siya. Hanggang alas 2. Oo, hanggang buhay. Nagparanas ka naman. Si Roblox yung Coffee sa tabi.
Out na sa do, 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 do. Ah, hapon.
Awesome.
Wala, nakaulo po na. Bakit ba na ako tayo? Nagtawag pa ako mga ano. Bakit?
Hindi naman yun. Hindi naman. Hindi nga nga, yung pasulit mo kami sa kalaban mo. Kaya nangalit mo ay. Ito ko lang nanalo. Mura lang ba yun? Hindi na nangalit din. Puro Hindi. kalaban mo. May tite. Oo. Ay, yun po. Kaya nga pa pala mo. Saan ako? Legit yan. Mura ko nga na pwede. Huwag nga ni Uwai kung siya dapat na kalaban mo. Yung nasa kanto. Ay, bako muna na dito. Swipe na akali. Ganun tulog. Alalo.
Hindi ko sabi na tatali mo ng laro. Sabi saan? Oo. Ganun, no? Pero di pa, why pa? Kapil mo na agad na. Ayun. Sanay ko na yung ayun.
Hindi ng driver ko daw. Napawag nila ng computer. Wala ka kama ka. Uy. Ayan, ayan. Sira? Parang po, 60 minutes.
Wala na? Hawak daw na. Bulog ito to. Pinatagpuan nila. Pero kumukulo ko sa street. Tapos ito pa rin. Ay, kapitay mo. Sana ba lang? Ako ko daw. Kuya boy, sa kuya kondo. Eh, tala mo sa kaya na lo. Sunset. Ano ko? Pero ko daw kaya ubo. Sidara ko ang bulan. Hindi man nga ni. Anong ginagawa ng kuspayo? Ito ako yung dala ko ang Hindi mo kayo ito. Mga paano siyang kamo? Ah, kumagi mo. Bisa na lang. Hintay ko. Nakulit ka mo. Ha? Ako lagi mo. Hindi na daw kami bebe. Isa na ka mo. Bisa na kita. Isa na ka mo. Uy, mahulog ako. Uy! Ito mga talaga. Hindi kita rin.
Ang pagsalala, isa din. Pagbalik yun. Wala. Siguro ito video. Oh, golden ba? Clear, niya lang tao. Naman sana. Siya. Mas mawag doon sa ano. Para may doon ako sa bahay. Diba, ang kaya naman siya? Hinihila niya. Ano lagi na, space? Yan na, yan. Yo.
Gabon, wala. Hindi, nandiyan ko naman tahimik na radyo. Nakakabili naman. Dali na ka, ito ayok. May bala pa ito. Okay na talaga.
Nip. Asa, sabi ko sa asahan. Magaling mo, magaling ako. Dahil gusto ako. Lumasagot pala mo. Bakit ka lagi nagsasabi? Bakit ba mo? Wala ka nag-iyak, boy. Boy, wala ka nag-iyak.
Hindi. Eh, ano ba may tuloy na rin magandang dito mo? Hindi ko. Kahit na yun, Yun yung dumating dito sa dati. Wala ba kasi? Ito na yung... Ay! Balik ka ng kasi. Balik ka rin mo. Ito. ay, ito aling. Nag-step ako, dumangat nila ako. Nagaling na binalakdan ako dyan. Sa nakapatapato. Kapais do. Kung sino ka pati mo yan. Malapit na kapag nabuto. Kapag nabuto. Maharap ko. Watak kita ako. Bridge kita, bridge. Eh, yun. Ang punch. Ako na ba ano ito eh? Ako na. Ito na ng GG room. Lord! Ano? Ayoko.
Sabi, Pag pinawali ng tayo. Ha? Ako tinabio. Ilan na ganito? Anong volume mo? Anong mo?
man.
Dili, ako kita kayo, ako tayo dyan yung para gano'n ano. Video pala. Uy! Wala ulo.
Jadi Pak, totoo ka pa kayo dyan magamit? Eh, ako na, kung di ka ano, may naib ka rin. Hindi mo nakatulong gamit kayo. Ano po yun, sir? Gago. So, di ba yung tinosa ko? Hindi ko man ito, hindi ko man nararamdaman.
Uy! Hindi ka naman ganito dito. Itong buhay, hindi yan. Baka nang pipiliin. Itong buhay, pwede. Hindi ang buhay. Buhay, Saan ka na? Saan yung longgo sa'yo? Eh, parang Diba talagang mali? Balik sa Uy, open to. Open to. Open to.
So, ay, yung pinaka-ano pa, Kaya, backload. hindi dito. Medyo trail mo. Alam mo, alam mo, nilikot ko na yung sinadya, hindi. Alay. Lagi lang, lagi lang. Hindi. Oh. So, mo, yan, gamit mo kayo. Dahil ko tayo, tayo ko ito yung tayo. Nakabot sa niya na yung star na ito. Tapos ko ako po isa niya ako. Paano sa mga ahal? Di ba? Ang patokal pa. Hindi ka lang, hindi ka lang mawala na, hindi ka lang magkano. Ito ako yung daya. Ay, baka mura mo ano kayo. Ito ko yung daya. Tigalat pala yung ama ni Brad na kayo. May nakakapirma, di ba siya ang COA? Ito, nangyayari yun. Ano yun? Oh, yeah. Ano yun? Ano yun? Ano? Ano yun? At, hindi ka, pwede na mga marami, hindi ka na mga gamit ka na ako. No.
Hindi. Ginamit ko pinili para ayos na pinili.
Una trabajaron los caballos. Ginasik ka na yung sa kahon. Sabi ng trip ko na yung tawal niya. Yung mo ko wala siya ng tispas. Ayos po. Mura na pala ito ay para, matulong, para ang kilang mga sa yung mga ito, yung sinig ko mga. Nakakangayib pa sa ito ano pang nakakaya.
Puta. Niluluwan ko sila nga yung puta na nagawa sa Uy! Wait na, ito na.
Ba ng ano? Alis ka lang sila. Ginagawa ka lang.
Ako naman ba? Ay, patulog.
Utang ina mo, napalapak mo din ang Lato. At kung na tayo, Paano nila ako bigyan mo sa bahay? nakakasakal dada. Ano malayo ko? Lagi ka. Dapat karito ka. Iyan. Hindi ko ako ba talaga. Hindi na. Kaya kung parang Ako, hindi na pinakita. Sigado kasi. Ganito. bahala. Alright. Silent.
Tama. Nakakatanda ko rin yung pinakon na kaliong.
Issues, gano'n po siya sa uman. Yan, dog. Ano ba yung stay on day? Ano, okay lang? Hindi ako kung okay lang. Ang handang mo niyan. Ayun pa, lang siya. Yun naman. Pamun ako taga San Carlos. Santo Cristo. Sa may sentro mo sa kang trabaho. Ano yun mo na? Purok size. Oh, yun na, happy na. Oo. Secret, baka asset. Dahil na, baka pado mo ako, baka pahit-itran mo ako. Baka ipabadil mo ako. Laur. Isipon pa ako. Isipon pa. Isipon.
Out na talaga tayo. Mga BM ko na sa accident ko kanya, hindi na nakakalit. Isipon nga na ako, ibang post. Hindi na kali! Hindi sila! Hindi sila! Well, limang kaya kami 6. Limang kami last tapos. Limang kami last period tapos paid na. Yung iba ng welding. Loy! Wag ninyo. Loy!
So, Hotdog. Kurarate. Lumabas pa yung lumaro, pero ang galing mong sumiyaw. Tugi man o tiyaya, ngunit ang paborito ay ang pagsiyaw mo ng every mo. Nakakainda, nakakaliw. Ayaw, yun ang natin. Balahibo. Pagkagaling sa eskwela. Ate, sabi siya to. Open man. Marago ng F ni Kuya John. Eh, Ginoo nakalayo ka na kayo o rin. Asan mo? Asan mo? Balikan mo. Nakalayo ka na kayo o ngayon. So, boom! Diba kung ano ba? Galakan na yun. Hoping you understand the role I usually speak too much. Really want the best of my life. paano mo ba niya pwede sa ano? Sa pamangkin? Yan. Dua-dua lu Sangat skill yun. Ano yun? Okay. Puta, so ang naman nakul pa na nila. Ayun, ayun. Iputang.
Abutan ko yun yung headphone. Laro ka ba niyan eh? Pantarang siya iba sa ulo. Luman at disenyo. Ay. I'm so in love with you. I hope you know. Wait, Ah, ano? Hindi ka bahala. Di ba kaya ako nagiling yung mga news? Ay, hindi mo bukas pa. Nakapikit ako pag may maagi. Ano ayun? Nagpipwede. uy, di po tayo na. Hey! Wala pa mo na nahayop ko. Sabi yung Tata. yun na nga, hindi na mag-ibig. Sa Porobe. Wondering what you say. Hoping you understand. You're all I usually say. Till we in the past is over and gone. Give me a troubled mind and know it's you. I can do so much for you. Ya, ya tungkol sa ano to. Ano yan? Warzone. Natulog ko na yung Warzone. So, kumbaga ano? From last night, from the night before. Hold up. Die for his name, die for his name. Proud we are now.
Ay, ko lang mo. Yes. Isay. Di kayo inform, di mga asset. Yan na. Sige. Ang hali. Bravo. Ah. Ano? Dahil daw. So, bukod. Nakulin mo ng walo. Alam mo sa kotse, boy. Secret. Loy. Oo, yung nakahali. Ay, boss pa sa takot na ako. Saka, sa ulo. Same. Ay, puta lang sila. Ah. Oh. Oh. An English. Oh. An English pa.
Yung tao halibot. Ano ba ako sa English? Kaya ano English yung po? Di man? Ikaw nga, nakaputong ko. Along po sa English. Ay, sa guys, ako na, pero ayaw. Kaya ayaw, style. Ito, kaamba. Ito. Pag ilaw tayo. Nakakatawa na yan. Hiling ako ng ano, B. Ano, video. Alin? Ultimo yung dito, hindi ako din ano,
ako, wait lang. Ano yun? Send ko sa'yo mo. Big, send ko sa'yo mo. Sige, ka kanyan eh. Should have ilingin mo. Para nag-i-stalk. Bawal. Bawal, nag-i-stalk. Ang iyong masabit din ano niya? Hindi nga 50 birthday. Nakapagpapali. O ikaw pala. Buti o. Ego. Ako na pa pala yung video. Hindi o. Send ko ulit picture. Send ko ulit picture. Send ko ulit. Ayan. O gutong ka baga. Mana pa kayo ba? Mana pa kayo ba? Ah, hindi. Pero nahilig ko ba na ka din eh? Okay. Ini oh. Ano? Hindi sa tabako? Napupandukan ko nga din siya, pero dahil ko lang harang kasi ko siya nahilig. Pero nga nahilig ko na, pero dahil ko lang maisip kung saan, baka sa Plaza Arrogan. Big itong kabaligaw. Alam mo. Ay, ba pa mga iba? Para ibakan ka, di ba? Paibakan ko ka, boss. Paibak! Panis, nag-ano pa? Nag-ano din, ano nga yung kaputing din? Ano yung tiniktok mo? Ining ano? Ano ba yan? Anong kanta din? Vincent ako. Sa inyo, parang ano? Sa kanyang labi at tapos pa ng ilong, laging jersey ang support na katipon kong maong flawless. Panis! Panis! Ayun talaga. Ang ina kayo
Hayop na ipilit. Ako ang gawin nyo. Pwede ko tayo. Hindi pinagpinta. Okay. Ano pa daw ako? Uy, si Papa nahilig ko. Si Papa nahilig ko, Min. Kasing pogi ko talaga. Ano, kaya TikTokeries. TikTokeries. Gina G. Hiling pangaling. Howdy. Healing more. Healing more. Hindi ako. Okay. Ako na ilibidya. Ano, wala nga. Yan o. Tropa lang malakas. Panis. Ano ni Kayla? Ano ni Jericho? Ay, Jericho ba yan? Kapatid ko versus ako. Ako versus ano yan? Trop? Boss ko. Ano all, boss? Boss ko versus Rina. Ano yan? Ano yun? Ako versus ex ko. Sini. Nakabot lang sa pinaka-furora, ano? Wala. Kaya, Bitin? Parang tawag dyan, parang tawag dyan sa sana. Picture na sila. Ato dito no. Marik kila. Okay, ato dili butang no. Butang no. Ato dili og mat. Yo. Ani, tandawal dito. Ayo. Oh, Dalan niyo boy. Hey, ayan na. Ha? Ayan na. Hey!
ko nakatangay. Nagagawa nga yun. Gusto mo to ah. Iwan. Galing, relax. Sarap-sarap pa nga. Remixin ako sa yung mga kanta mo lang, Ray. Online na na yun. Ano pang tatawag? Hindi ko kagawa. Medyo ko yung oras na kanta yun. Pagpaksahan mo na kanta yun. Ikaw nga, dawagon mo pa. Kung broken meaning ay kung kanta. Alam. I'm so in love with you. I hope you know. Gago na, nalingan ko ng agad na yun. Wala, hindi pa. Ano yung makabot sa puro? Yan na rin, nasin ko na, nakabot ko gago na nakakailit na. Isa lang. Isang nasukar, hindi mag-hit. Bro, pakagibuan. Pag broken, kay may day mo ang ayos ni. Puro na ba yun? Baliktad, 1968. Eh! Madali na tao sa puro takong lang ito. Gano'n pa sa pinakababa o na maray, gano'n ka din sa nakapula ka. Yeah. Yeah. Ayan o. Sabay, sa nakapula ka. Nakapulag pa ng kulay yan. Pink. Sige na. Ganon. Hindi lang ako confident. Mabaan siya. Una yung picture. Okay. Uy, nag-email ka pala. Nag-email ka pala. Kasi ni January 25, 2021. Mga panahon na yun, January 25, 2021. Inom mo sa email kayo niya. Hindi ako nito. Una mo pa! Ay, Diyos. Weird. Ako doon.
Thank you. Mata bawal ka, Risto ko, bawal na. Wala na, yun ako sa pinakapuro. Sayang. Sarong akal, sarong akal, sarong akal. Kung pa sarong account, mali pa kita. Namusang pa. Hindi, mahal pa ako yun ni Boy. Boy yan, bako pa yung karo. Ako pala nila eh. Lugi. Uy! Ayip na ron. Anit ang ayip na yun, huwag ko pala kaga na ayip. Nadali na sa ayip. Ang ayip ka. Uy! Gago. Ayip ka. Ayip na. Ay, putang may nakapuksan na. Ay, sarap daw. Ayip na. Wala ka doon. Nagigiyak niya ako. Dakulun ko tayo na picture niya na ako sa ano, kaso dinerlit ko na. Dakulunan. Ay, siguro magpa-rival red ang nadilit ko. Yo, mama.
Sheesh! Wala ko! Pero ko lang yan, salamat. Idol ba? Oh, yun eh. Kaya tayo nga. What? Yan, may election. Ang oras ko, yun. May pet lang. Okay? Bitigan na lang. Ako po yung Tonji. Sana mas maganda ka sa akin, pero may dala na ng pen. Kung ikaw ang kasama ang safe sa akin, sa akin dala ng pen. Unang na tuloy ako nakasama pagising niya. Sabi niya man ang isang babae, ano yun na? Siguro sa rong taon pa bago ko niluluwas. Ah, si Hero. Nag-aayon sana doon sa ano. Ang mga kulay ko lang sa ginagpangarap ko kayo mga mo. O, di pa nag-dish ako dyan. Kung kanyari ngayon, nagpapasok ako. May issue ba kami sa yan? Ha? Sa harap niya, diyan pa na isa bago lang lahat sa akin, sabi ako, tuloy sa gusto. Kasi kahit parang kaibigan lang, pero kung yung mahal mo, pero kung hirap, ang hiling ko sa akin, Balik lang pala ni Kapay. Wala ka doon. ewan ko nga. Sorry. Muna niya lang. Ha?
Oh, pera ko lang, sir. Pero magturugang. Oh, pito, nagadag sa arong lalaki. Di bali na talong babae, talong lalaki. Tapos sa tulo, si Ate Ronite, si Ate Ami, si Kuya Mia. Si Ate Jelly ako, si Bunso, Tepa. Kuwangi. Siyempre, bakit nagagapot ka mo saro-saro? Sabay-sabay na. Yan ang marami yan. Dati ba ito, sugod ba din? Sabi na tayo mamaya kasi alam ko na parang wala namang dahilan, galit-galit na nangiginig ba? Gusto na kasi yung laklikon. Pilipini, o hanap dito ba? Basta labi para pag nangyari ka na. Wala, hindi ko madala ko, yung ginawa, wala. Gutom ka lang siguro, alright. Ibang kasama yan. Hindi ko pala yung kuya sa'yo maganda. Yan lang. Nagsusulo kayo di kang mouse. Ano daw ang height nini? Kaya sulo nga yung praon. Hindi pa sa, kuya, sabi nito ni Jane, ano da, maghanap ka ng buyer ng motor ka ni Dodong, ano da, 7K, bahala na siya kung pira-dagdag niya, 7K daw babakal rosing motor. Tapos ikaw na dabala kung patungan mo pa. Sabi nito ni Jane, bakal mo 1,000. Pero ako magaling dito, kung dati. Kay Juan dapat ng kwarta sa Domingo, kay Juan maganda Money.
Paano 7K? Dagdagan mo pa itong ano ipon, ano, 10, Mura kung ba ito? 8. Lugar ito sa pera tayo. Ayo. Sayang. Mura kung pala nito sugar, yung style niya, rosing ano, rosing single na ano, garo sniper. Shit! Ayun, sniper pa naman ang ano mo, dream motorcycle. What? Sorry na. Dami nilang sinasabi, pero mas naniwala ka sa akin. Malayo ano? Buda. Eh, Moral. Nakalayo. sa agaw pagunting ako. Pagunting ako, tumawag. Hindi ako eh. Puta na. Dali na kaya. Hali ko masakit. Uy, yan. Sige, nulog ka na piso. Bayan na tayo sa Ikaw kan bayaran ni Rowan. libre mo? Ikaw kan bayaran ni Rowan. Libre mo, Ron? Gago rambo. Ako, ayos ka. Eh, yung ano, video, gusto mo i-share ko? Tapos Tapos sinuon mo? ano ka? Lagi ka na ngayon. Mali na ni Kuya. Eh, no, ni... Oy, Yeah! share ko niyo, nabigay naman mo. Ano ko, gusto ko ni Winnie. YouTube sayang. Gagawin mo. Sige mo sa mga. Yung ano, di ko. Sige nga, pakot mo, kasi sinuon mo yung ano, previous na post ko. Yung video. Ang gawa ta ang mga gago. Hindi. Galing mo na. Basta sa saman mga babae, 3v3, Rumble. Ang ayos ko talaga. Ah, Hindi. boy. Boy. Bigyan ng piso. Mas computer ka? Piso. Mas computer. Iyo. Joy po na doon. Uy! Lumikap. Oh, tayo. Bang, bang, ala. Oh! Bawat siya, Matuto ko tayo, matak kayo. Bago ba kontak din na naman, isa tao. Ako. Chuk. 1.2. Narinig ko na.
Putang ina, ayop talaga, boss na naman ako. Wala na sabihin mo. Ano natin mo na? Naling mo na? Ulit ka dyan. Yun na walang talikod. Yun na walang talikod na. Ang hayop, kaya ko pa na demonyo. Ano? Naling mo na? Alam niyo ba? Putang ina, hayop. Wow, ang mo ba? Ang mo. Ito ko na pala. Baka mag-asa mo ito. Gago ko. Di ko man tao balik sila. Matataw na. Bukod ko man ang Hindi ko malatog. Aray. Ay, baby. Ay, balik lang sa'yo mo. Di putang ina, hayop talaga. Tulungan. Wow. Ang basukay din. Bismillahan. Ano yun na? Wait, promise. Ako itong nakauba. Ako itong nakauba. Hayop. Warning. Warning. Wala naman ito. Hindi mo dala ito. Okay. May ano, sarap na sarap. Ano ko, dati ano sa nagbuwan ko ng tindari.
Why? Ano, Diamond B na sana. Diba, naka-music day, daily B. Medyo lang ito. Oo. Diba, music day? Very well. Okay. Ano nga? Yeah? Oo. Okay. Nakawad ba? Oo. Okay. Awan na itong kain eh. Awan na itong kain. Damn it! Very good. One punch man. Ang pitik na. Mas kaya siya na-retire, gamitan mo na yung ano, Sige ba na yun? Ako ba ito? Makulog po. Okay. Kulog. Oh. Makulog eh. Kulog. Ano yan? Ano isa na niyo? Mama ka lang. Okay na eh. Ano yun? Ano yan? Ang nga kayo magpaling sa mga ano, ding. Okay na, kulog. Okay, kayo magpaling sa mga Okay. Kaya to. Pero, para pag iyan, ako na siya para sa tao. Ay, pwede ka rin ito. Ano na ito ba? Okay. Patakya ako po. Hello, sorry. Dati pa. Abi. Dati ah. Kayo Tinay ko nga, yung- Kita pa. Kita ka ng saan. Alam mo ulit ito? Hindi. Marawa. Pero guys, ang height kaya itong mga ano, mga 5 to 8 na rugaan. 5, 8, 5, 7. Sandaya. Nasa to, open ng databe. Ay, na. Sabi no. Oh. Sinod kasi, sinod pa yung pusi. Yung mura mo. Galing. Hindi rin yan katop sa dito. Natop gulol mo. Nagsayaw mo yan. Ay, kung ano Luway mo yung slow. Bulo. Kahit pag babayaran sa tiyak ng pera. Kaya bago ito mangyari naman talaga ako. Sayawan ko man. Sabay doon ka. Kapag dumul siya, kapag dumul, kabayan, kapag siya, indakan, naiyak ka sa, at tayo ko naman, Hello. Ayop talaga. Ala. Laro yun na. Huling gabi na naging oral.
Meron lang, guys. Bakit ito po ang Puta ko pala na high. Ay, hindi ba ako pala napupunta na high. Kumakan lang yun eh. Abon. Oo. Diba? Daw, kumukuha daw ako mga Puro anak mga ayip. Nakamuna daw siya na ayip. bago ako ang baka, naawag ko dapat na masiguro na. Siguro, bawang din. Dalawang di bawang na ayip. Hindi. Utang inang hayop. Yung talagang yung ganahay. Pag lalaga ko sa kuya. Talagang yung mga hayop. So, ay tinaig ko nga yung sinisilo. Ayun sa ikili. May kumba. Puta siya kang pandiputan niya ako. Hindi ko napalitan ng hayop. Hello? Kapuraut na open na pala dito ng bayan. Makikita ang pera.
yung salamin na ni Mama. Buko yung salamin na. Punta nila sa stadyohan. Dari pa ilanggap mo tayo. Ala. Nangyari, boy. Ini. Shut down. Ito.
kita. Ay kuya, pamangkin ko. Tata. Siyempre. Tuluman. Kaya, Gusto man yan eh. Ayan. Gusto man yan eh. Salamat sa kuya. Gabo. Gabo. Aray ko magdami. Tanong pa ga. Wala sa pando, alangan sa likod ng pando. Isang ginawhal. Hindi ko nakaraw. Para maliit na daw ang buhay mo. Natakit pa kalaman. Nakakatulad ng buhay. Isay, Bibek, ay ano, Yung mo tag-ina mo ng bala. ay 7. bawa ka kapatid. Ito na po na. Pagpupunong bahala ko nga. Oh, Bigla. Yan, pirang months na si Bibi yan. mga dua ko. Ay, 7 months ano, 8. Oh, hindi ko alam. Isa rin po. Mga dua ko. Eh, kakawat pa kasi kuya. Oo, tag-ina dito sa... Dali! Parang ayaw. And then goal! Nice! Matulog ako. Kaya yung pare. Matulog ako.
Kuya Jun namin sa isa po. Iya. Dili, tingnan mo inaman daw nga. Nagawin niya dapo ka na. Diyan na Peter Man. Makatulog ako. Later na lang. Bye-bye. Bye-bye. Later. Ha? Bye. Ba't ka ano? Maya pa ako. Bye-bye. Okay, so... Uy! Sa gilid ko na. Ay! Saka na. Ay, tinako. No? Putang hayop. Dami ko ano pala tingin mo patanong ka. Ang inakso. Ayan, uy. Ay. Sorry no kampi. Sorry. Peace. Nagpapakor. Dahil talaga. Estate mera yung Parehas na. Kami na dito na pagmigyan na. Sniper. I need sniper. Tapi ang hayop lang. Huwag mo nakakastahan. Bago ka pa rin kasi bago ka pa. Kaya, yung malibig ko na. Nalan ko ulit. Ang bubong hayop mo. Ay, kaya dyan. Ba, yung mga pinagdala ko ay Ang hayop ka na. Ang galit. Dito ako na kayo dyan. New. Night. Online lang ko yun. Nag-relic yan. Ay, mag-glitch ka din eh. Kung gusto ka ba? Di, mapira ka din. Magis. Mapira ka. Insect. Save. Kaya ka ako lagi. Ano is na ito? Hindi na ko lang siya din tapos na. Pero ko lang din. Ano napasulit? Udo. VIP yo. VIP yo. Diba yung... Ay, baka... Tignan ko, tanong kasi Kuya Junod ko
Papahabos. Ay, utang nga ito. Shout. Yeah. Rapist bagaan. Ulang kayo ng rape. Ano? Puso. Dagdagan mo sensitivity. Milk. Saan ko pa talaga dito? Oo. Tatapang na mali. Laro ka. Huwag kang mangyayari. Ito mali. Dahil, pag di ka nagtago, kunyari ka doon na yun. Kundi pag nagtago, tago, maganda doon. Okay. Ano mo? Michael. Hindi ka na Michael? Nakaka-authorize din pa. Di ba mag-extend mo? Hindi ako nanonood, eh. Ah? Yes? Pero sila na. Ay, isa ka lang ba? Ano ko sa'yo? Managtatag ko sa likod na. Ali. Para ni sa tama yung Ay, naamar ko nga wala ay police. Isra.
pa-reset ka pala, may papasok pa na regulate. Yan o, kung kami kung andyan ka dun si ano pa, ating technology. Gusto na gilit sila na tao. Ayo. Kaya paano mo maganak na? Lahat mo lang ano na ako may mga Wala. sarap mo sana naka-glitch yung Dua. ano, ready na siya. Yun. Galingan. Para makita din daw sa mga Ito, hindi mo naka-glitch. Ito, hindi ka ngayon ka. Malaking hayop. Sabi ka ngayon ka. Lumapos pa. Baka pinakay ko din. kita mo ang mga ano ka, ang mga nagdudulas ka. Baka na dyan, baka na dyan. Apa? Iyo pa ka. Baka na ba dyan? Bye-bye. Bye-bye na. Lamang. Binalo ko siya. Eh, yung mga yan. Oh, shit. Oh, shit. Oh, nasa ko. Wala makaligid ko to.
Ang bibili nila ko. Ano din? Bibili nila ako. Ayun, hindi ka nga. Ilang. Saan ako? Wala ko. Magandang sila. Hoy! Nakabit sila? Nakabit sila. Dito nag-name. Wala. Ano ako nakabit? Bubuha kayo dyan. Ako? Bye, hoy! Dapat ano pa, laro pa din. Makita lang pag naman. Huwag ka talaga ng sundo. Hindi ka mag-isip. Hindi. Dito na sa kuya ko. Ako na naman sa sundo. Ikaw ang oo, kaya ko. Gusto mo na din. Baka mo may kapatid. Hindi talaga, dahil talaga. Oo, yun, naduwa na sa nagkasapagao. Naduwa pa daw. Hindi, mas di ako makain ba? Hindi di ako makain ba? Kasi pinagkala, ang pinagkala na ang sige yung ano,
Nanawan. Nangoragan ko na magkamot. Nangoragan ko na Uloy! Bibigyan ko ba? Oy! punta na natin ka ng takot din doon siya. Uy, shit! Sabi si Kenny, wala kayo. Ayun ka. Ayun ka. Bakit yung namin yung Ano? Yan. Yan. oh shit, Koy! Buka po. Oh, yung oh, liba. Ano ba yun? Ang larang, beef, bawakan mo. Beef, tapos may sarong pa sa yung ano, ano, spicy, spicy powder, ano powder, chili powder naman. Dahil pamaligaw mo. Dahil lalak ko ba? Okay, so, ano po siya? Ano ka naman flavor mo? Hindi, kung gusto ko siya ako. Dito kasi nga So, libre sa akin. Marami mo na libre. Ha? Wala lagi rice. Tatay mo na guna ko na lang ay sa pero kaya talaga. May bayad na piso. Sige na. Aji sa kuya. Yeah. Ang dalawa siya.
Nalag ako.
Kaya lang po, may sige. Oo yan. Wala po. Kaya kita. Yun po, ikaw. Eh, ano daw mangyari kay Darla pag pinalunod sa kulaw na dapat? Siyempre na ko ako kayo. Kaya nga, ilang ka ba mga Subo. Ulul. Sana all nagdali ang duwa.
Yan na basta. Ano? Sorry ba lang? Iba ako sa CD, wala ako yun. Wala ako sa CD. Wala kayo yun. Masya ko, siya na din. Ito ako no. Makasama sa Marvel. Ano tuloy yung part? Ikaw ano ginagawa mo? Nag-computer. Kaya, FBI yung sila. Oh,
Ay, nagpunta yung YouTuber. Ganun. Ay, maganda din. Ako pa ito na kayo sa bagong procedure. Maganda. Yes. Ano ba ganyan daw pag sila nalo to? Nagagala ano? Pasok. Okay na kayo lang. Ako lang. Mga 8 to 1 day. Basta rin ba siya nagkasunod? Baba doon. So, baba. Mga 8 to wow, ulit po sila audio.
Brad, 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 Brad. Bumili naman. Bumili naman yan, men. Ano kung ano talaga niya to? Body ko. Brad, Brad. Wala kang din na Nag-inom si Puldo. May si Puldo. Dahil mo ka nagkamutan kami. Bitbit na ka sa iyo. Nag-inom. Pinapasiwon ako. Yung siwon, kami na. Ay, si itong puti. Yung mga history doon. Sa kuya. Kasi may tuyong puti. Rayo. Dahil yung ano, may ako sa pag sa katulog. Mataas. Diba sa pitagyan. Ako yung ano, yung kasi, puti-puti. Silag. Oy. Ano, wala. Meow. Meow. Uy, tuloy. Ang gagaling. Sarong ko na sa kabutan, ano, ay kaya sarong ano, duwa. Makot. Pagulot ka ba rin? Yo, kagigiling ka. Anong tanong? Tangayin tayo. Oh. Ano nga daw?
number mo, ano, kung may, Pero ka ng size. Gusto naman yan sa kapag na lang. kung may pera ako, Sabi ka. paano may mag-upbox ang iyo? Sige, sarap na rin yan. Hindi ko na sa tawag. May kung ka po yan, ano to? Yan ka, ano yan? Yung Sa baba? pero Brad. Sabi niya. Brad, buhay. Brad. Yan, sarap yan. Brad, tayo. Brad! Nice. Yeah, Brad. Folder. Modern na puti, long, sa job. Teka muna mag-alit. pwede kaya mo kayo duwain eh. Oh, tayo pagsaraw next na ko yan. Itong yamang to. Yan mo ko. Picture. Paligilin ng libo. Ini. Ako yan. Brad. Ayan. Base. Okay eh. Oo. Sarang ko pun bantu ah. Parang, oh. Pinamailaga ng kaya dito sa gilid. Ito yung tubig. Sa baba. Oo, sa baba. Yan sa tabi ko nito. Sige sa loob ng picture. Pwede ko ba? Yan, saan sa labang picture ko yan? Gas ito. Oh! Ako kalaban. Ganyan lang. At nasa pause. Oh, wala to. Hindi. Wala naman to. Okay. Wala.
Kailangan na ako. Doon natin. Oh, hindi na pala yung video. Kapag yung ano. Open na sabi sa Open na sa Kaya ko nga. Paano ka? Smile? Oh! Kasi ko na Ulit, nagkala na dito sa pinaw ka na mo. pero man, mamay ba? Ano na oras? Hindi na dito. Nating ano tayo? Sabi ka. Kasi na, more yan ito. Ako tapos na po ang gamit ako. Gamit ako dito sa Facebook. Ewan ko, babe. Oh, yung. Subukan din na lang ako subukan. Hindi ko na lang ako subukan. Parang naghirap hindi. Ano, Facebook? Umalis ba kami? Amo? Masaya ako din. Mahal naman yung record sa ako. Dali ka, basta na. Drawing ko yung... Hindi ka gamitin na yung mga to. Kala ko kung ba siya. Kasi magana kayo. Ayan. Anong gaya ko kayo? Yung saan mo yan? Ay, ito na. Ano? Gusto mo yung Fidstar? Sinanong ko. Bila? Ano ko lang kung sa kasura. Wala ko pintuan. Lock, nag-step ang mo. Bingo. Bingo. Baby.
Saan mo ko Royalty Phoenix. Magpagpulat. Ano, Ding? Royalty Phoenix. Ano? 59. Ay, pagkakas na yung spirit. Bubuo ka na. Tingka din. Ang highway. Wala ka lumapangayo. Punta na sa likod ka. Makinig. Parang naman. Tarong ko punta tayo. Start ako. Punta nga traffic ako. Uyo, si DJ kasi. Galing na daw this na. Brad? Basta, Brad. Nagkanamot. Kasi may vista. Dua. Dua? Wala ka stay pa rin. Gusto mo magbayad ba ako ang sasayad mo? Yan o. Hindi. Oo. Gusto mo sa lo? Hindi. Kasi more. Kasi ni tarong ko punta dito ah. Kasi ni nga pa. Tarong ko punta dito. Bobo. Amo na what? Ha? Amo na dua? Ito po nila sa Bimon. Ang kurang sa lang. Ano ako kuya pa? Anong kuya ka? Ang biwan? Ang biwan? Ano na? Wala na. Kaya din ako. Bibi, wala na akong bulpen. Ay, ba na din? Magi mo. Oh! Ako nang ibo. Teka, matama yun. Pasal po siya ba, boss? Ano yan? Nagpakit, mas. Ano? Bakit? Pasal siya ba, boss? Eh, bali na pa ko, nasa na? Kaya, ano, bali siya, paano? Una, paano? Ano ba, boss? Bigyan nagasi ang bukin. Hindi. Hindi mo na nag-agibig. Oo. Sige gamit mo. Ina, pagkakit siya ba sa taswa? Ano? 38. Okay? 38. Ano ka, Charles? Siya ba, boss? 011? Siya ba, boss? Yun na, zero. Water sa laging.
Kaya magandang po. Mga panagdala na ako. Ako sa mata. Ini ka na po din ba? Lahat ng baba naman ako. Lahat ng day. Lahat day. Hindi ko kahit ito nga yun. Alam na kasi ka, no? 95? O, nagsiwag titigam ba po? Nagit na bitaw mo po po. Hindi ko. Diretsuhin ko din. Pisito. Lumatero. Pare, kailangan ka pa na. Sinarado mo sa priko? Ano sa likod? Pero ate katawa. So, si James. Ano na, James, puta mo na nga si James. So, 6 na pa rin. Pagkamat sa imat, bagay siya po. Water sa lading. Water sa lading. Kaya water sa lading. Ano mo lading? Ay, yung mga lading. Hindi ka sa kulo. Ang batay na lang. Ano ka po? Okay. Iway ko na po. Baka ka na Marami na pa. Sige, Mat. Wala siya. Para mabat na sa rin. Sige. Ayun, ano mo na ano?
mo lang hindi, dapat na yun. Wala ko dito. Ayaw masay. Kaya, hindi siya ko. Hindi, tumilito ka ako. Tumilito. Di ate. Ikot. Kakainin mo kay Bibi? Apa? Tatanang rakatan. Hindi ko na-open. Yun ako, Ben. Okay, yeah. Anak na. Huwag ka na, Paul. Bang yun, ano ba? Ay, pagkata. Ikaw dito ako. Later. Ano sila mo? Pag yun, nabagawalin na ako. Pag yun na ako. Ito spell ka to. Ito spell. Ikaw na ka. Asa na? Pina na. Parang sa matambari. Lapang ano, mga Ano ang bakit ano yung kulay ko lang? Oo. Nice. Magabato na hayop nito. Paborito ko nga ito. Magabato nito pag kami ito. Para ito po, para yun. Dahil pag kami dahil sa buwan. Anong storage? Ito na. VIP na. Ay, pagwala. Ako mo kayo naglas ako ng mga. Ayaw ka wala. Puto ka ng mga disclaimer. Bago ka nag-ibo, nag-ibo ka ng katabang ako pa. Tumat sa GCM eh. Wala kang sa. Ginalawit ba ganita? Hanggang nagkaroon pa. Ay, siniswerte si ba? Mabiwan na ako doon. Mabiwan ka mo na ako. Mabiwan ko. Ako pinatatan. Antay sa. Sige na ba, yung ako bubo. Yung bubo, tinday pa lang. Vincent Typhoon na, ano na boy? Vincent Typhoon boy. Ano na yun? Ito? Ito, naging mo tayo mga kasama. Bago ba? Kagustuhan mo yung password, pero Chelsea ka mo. Eh, puta mga bubo. Password, Iron 14. Password, ano? From ano, 14. So, Vincent Typhoon. Masaal naman, kung kinawat. Parang ang tao. Hindi ka na ito si Polina. Hindi. Or lang sa'yo. Hindi mo lang ito buhay. Ako nga. Ano, Rom? Vincent Typhoon. Typhoon. 15. Naging kong pangalan. Ilanap ko na. Tira. 40. Masos.
Gago, ano? Oh, wala ako short yawa. Ito ba tapos eh? Bakit para mga live, ano? Ano si Musaki ah? Ano yan? Hindi din ah. Ano ko ay, pinakalabi na ay. Agila na ay. Ano ba pinagkadero? Si Musaki ay, si Musaki. Pero what is that? Mabalala ko ng parang oras. Ayun na to. Matatapo mo na ako. Water sa na. Matira to ng picture ni. Yung matapos ako. Ito ni Dede. Oh, ay. Si Joby pa ito. Joby yun. Parang mouse. Magkapakalin mo, yun mga hero mga ito. Pero pag-ago. Gusto mo yun. Piso mo eh, kinayo. Wala ka mo dyan po. Putik tag-tijap eh. Doon mo! Ay. Piso mo ay. Ayos. Anong gamit mo ba, Dave? Kita. Utang 99 ang bawa. Ano? Yan. Hindi ba matutulog? Ito na sa kapatid mo. Makatulog ako. Diyan ako sa iyo kanina. Kabarya naman. Kabarya. Bukan lang kaya na. Yung na bukid dyan po. Tao. Kasi kaya. Yan nga daw. 3-0. Kiro po. Ako kang ilot. Ako kang ilot. Nag-score. Yan. Kung gusto niya, Ikaw. Yan. Ino-open Facebook ko. Para awag kaya ko sa ano. So, ang mga loka, mas walang video. Yan, nakakita. Hindi ko matibahan. Ito. Pero ano to, boy, nakabang mo, boy. Si Polly katog nila. Wala na. Wala na kumato. Dali na po ito. Pero kamat. Bakit ka tao? Huwag na mukha ng siya. Nada pag ilo ah. Ikaw na. Nag-level pag-istada ng kaya ko. Oo, nga, ito. Hello. Nagol ako sa... Hello? Nawikit pang kayo kayo. Naging bakas na ako. Batog mama wala. Wala na naman wala yun. Wala. Uy! Padayo ka. Sophia Diado. Ano? Evening. Nang masabihan niya akong vlog. Ay, saya. Wala mo magwala, partida, no? Bo, mapira ka, Bo. Kukulikan! Yung ay. Mapira ka, Bo. Ano? Ha? Ano? Mabait isa. Mapawala ako dito. Dos. Ano, ako ang nailutik Hindi din. na. Gusto ko magaling mo ko. Ano, sa'yo mo. Ano ko mo siya yun? Huwag na yung mag-out ko. Mabalik na ako. Huwag lang mga ito. Ano ko mo? Ano? Ano, pinigura. Ano siya? Ano? Ito mo, isa po sa list yung madam. Mori si Baraka kaya na kaya nang gugulang kung sa teriyo. Aram na aram kung siyang gumalawa. Ito, gala ba? Ang malito ka ng Ang liw kito nagkitiko. si Bata lang naman. Ano ito, yan na. Ito.
may nailig ka na pangalan. Kaya masugok ko dyan. Baka na to. Kung nga, may pira ko na ko. Oo, eh. Pero pinako ng tibuto. Right time. Wala ko dun, straight ka. Ito ko Ito, pala ko pala to. doon, ibigit na ito. Ganit ka mo naman sa Ay, lain. Ilang lubos mo. Ay, tayo na tagpuan. Ilo ko lutir ko. Pero bakal po na. Oh, before bakal. Ay! Lagi at dito. Ito mo. May ano yan? Anong ano ka? Leads. Pero ang leads ka. Ikaw na ditong barang ano. Ako nito umat. Saga na kita mga. Dito mo paralong. Oh, inis ko pa pala. Doon din kita wala ka dito. Ay, basta. Nga ko, wala ko. Download mo. Alat pero yung mga makulog na pulat yan pa pero right na nagkiklisita yung pagkakila na ito sabay ito okay yan din lang bawa subutong parang si ano po yan ang sunod sa kung kahit ano sa mga para mo din ako spoil yung guri din ako isulit yan po yan din pag ano ito mo pino ko dati ang talaga what Hoy, namabalik ka. Wala na tingin ko. 155. Iya, ano pa rin siya? Nagpanik ka na? Iya. Problem ito. Ay, nandiyan. Ala? Nakatanggal kita. Ayan. Hindi ka lang pamatalo ka. Gawang kaya nga yung pa-audit sa Bungoy. pero yung anak, anong mo sa? Yan o. Nabuksan. Ano ba na kita din? Ikilo, nabuksan. Ay, sinig mo na din. Kaya nga,
Oh. That's crazy. Ay, hindi ako kaya ako. Ano tabi? Open! Yan lang. Open ko lang. Ano mo lubok? Kaya mo kaya pasord. Hindi mo. Hindi ko ano. Opo, ano mo? Ito nga yung aray ko. Hindi mo, ano ba kung nagagaling ito? Ibig ako ma. Kawayo ko. Hindi ko kaya nagkaka-number. Kapal, alay, may pagkagata din ako. Hubert. Alam mo, yan. Ayun pala, sinipin ko na rin. Dami yun. Ba't mo may ano ako? Email. Kaya ka man doon. Muna ko din. Hello, Hilti. Professional. Pero ano yun? Okay, ito ka na naman sa oven. Ano mo? Ano? Mas na. Uy, tara manapul doon, iba. Ay, iba na manaka. Tara mo sa ano. Ano, boy? Hindi ka pa rin magagawa. Ato! Alatin mo na kami ni Jay. Ay, paano po? Magpawalat ka, magpawalat ka. Magpawalat ka nga ni. Shit! Panaulit niya ako. Ay! Kailan mo nagulad ang magalitan na kami. Kuman. Brati, sipol lang. Sipol ko kami. Hindi na mga wala kayo. Bro, sige mo. Open ang tawid tawan. Sige yun. Tumutong hindi ah. Ha? Ba't ako kayo si Dito mo sister na? Bata ka din. Bigyan na mo kung diwan. Hindi, wala ka pa ulo. Five? Five? Hindi ko nang kawa. Wala? Pero sabi ko kayo. Retratan na eh. Ibutog kita. Okay na naton. Ari rin na. Pera lang rin. Ibutog yun. Nakakawat na baga. Dave. Padal mo ako. Nakikita. Pag nakikita. Oh, naton. Kau na natan. Huwag yan si Butog magkagka na. Ha? Sige, alipaw na si Butog ka. Ay, butog kami. Yun. Ano pa may sibutong pala? Yung sibutong sukawa ng taway. Yan dyan. Para ba kilit na ba? Bawas sa pa, ano, Bawat natan. gumana ako sa Rocky. Sus, tapos na akong nakaganon. Hindi lang ko ginis.
Oh, Tara, tangin ako. amin no. Ya, benar. Bapak, sekolah. Iyo ko. Paano kita man ang pinakabilan? Oh, tama. Lagi daw siya kana, wala ka pa. Oh, stay. Indah. Play na ta. Nanggalong ko, nakasulalay. Ako. Ikaw. Ikaw. Ano pa po tayo na ano? Hindi na sa tao niya nag-isa-isip tayo ko man ako. Magawa ko na kita, kung tatawa pa ako din yung magtatang ko na harap-harap sa table. Ibo na. Ano to? Hindi ako lang na. At the drink. Password. What? Huwag ka daw. Ayos na lang na lang titin. Ay, po, hindi. Ala, tapa. Hindi pa ba din? Ako daw kung na ilaw na sa kubo. Yun na dahil siya yung palakasuba dito. Ay, yun na dalo. Ano to, sakit yung hindi ko rin nagtititigan. Ay, Recall ka yan dyan. Time sa kuya ko yung 26. wait, yun. Pati yun sa mga ko. Pero okay. Eh, ano yun? Bakit na ito ang interview? Hindi siya lang. Ipuan. Ito, ipuan. Ito, ipuan. Ito, ipuan. Niyo. Niyo. Hindi siya na GOJ. Yan, yan. Kaya, BTK! Paano ba yung mga? yan yung siya sa ano. Pauli na ako. Ha? Ano? Ganyan. Hindi ka mo. Galing ni mom. Ano ba ka mo? Anong ha? Wala na kayo po yun. Ay, Bili ka ng barbecue? ano? Bili mo na po wala. Wala. Walang wala. Out na sa open sa door. Go to work. Pira sa work. Okay. Kapit lang data to. Tapos, Ah. 80. Open mo sa kuya iya. Tapos, pero, hindi ba to? Magalingan na pag Na! Ay, di mo dyan, no? Ano, ganyan. Okay. Hindi ko kasi nararamot ito.
Abot ka mata. Ako sa naupo na ako. Wala pa kay Pordo. Wala ka mo, hindi ko nag-out si Buto. Udyang ko to na ni Buto. Pwede ba sabi kaya ka lalaki dyan, An? Ako ko sa porn ni Buto. Wala, nag-break. Una balik namin sa ano yung... Minawag ko na din sa bago. Ayo. Wala na. Ayo. Kaya ang sabuya na kaya. Parang hindi naman mo mag-aang do. Nagulog ako dyan. Oh, parang sa'yo. Babago. Anak-anak sa gabi. Ay natatanaw, ikaw ang may pagpapalibig. Wala na nga iba. Ako na, birthday. Wala, ito na po lang. Wala daw po. Ano ba yan? May bayad. Wala, piling mo kami niya. Bago ka? Doon, kumakapilit ko. Ako sa mga palang nagdasalo, pura nila. Alam, dalawa ko na kayo na kahit ang lubong mo ako sa yung tayo. Kasi kami ito like yan. Ilan na nga. Pero kita yan. Ha? Rose fire. Parang ano, kuspayat ka na ako. Nakarap siguro ko ng kasasya. Hello. Kasi siya na naman. Ako magpilit nila. Alam nga niyo, hindi naman. Tak ng hayop ko.
ko kay Tupil. Oy, kaya ano, kay, Versus kay, Layo ano, mo daw. kay Baraka iyon. What year? Luya kung kung ano. Wow. Ako ko yan. Isay. Hindi ko malupin mo. Isay. Ano? Versus Layo mo. Oy, nakasayo mo. Ako, nice pila na ako. Kasi nice pila ko. Yung pangalan ng mga ni Baka sinusitan? Ano ba sinusitan? Ito ka kakarang? Kasi yan ito ni Pulo. Ito di ba naabot ang baka ito? Mga, ano di ba kayo naman eh? One? Parang, ano grade mo na Pulo? 3. 3 plus 3, Christmas 3. Tapos 1, di ko alam. 2 plus 2. So, malalingot na pala yung pagbunak ko ako. Inulang mo? Ha? Inulang mo ba? Dahil na gusto. 1 plus 1, di ko alam. 2 plus 2, lapu-lapu. 3 plus 3, lapu-lapu. Ako na doon kami na. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 2. Isapiday niya sa limpat sa break kasi dati. Paano ko na siya? Ako na ako na sila. Ako kapag may sila ka. Iyong. Ha? Siya isang ulit. Yung sabi ka nag-iskila ko sa iskila, sa ating nakasila. Parehas ka mga tunato yung gulo. Agapon. Agapon kami. Sabi mo gulo. Hapon-hapon ko. Wala na. Kami agapon na. Saan ka nag-iskila? Ayan. Hindi ka sa kapatid. Yan, di ka kapon. Nagpagka na naman sa akin. So, anong style? Punta ka rin sa anong kailangan. Meron ka sa Ay, tagbo. ano yun? Uy, niluto ka na lang. Ano to? Ano ko? Yung kaya ng kuya. Ano po yan naman hindi? Ano ka nga nila? Ulit sa dos mo. Gawin ko tanan ni si Puldos ako. Ay, sobra na mados ako. Joke na, mados niya. Nagpupit. Kahit iwan na. Hindi na sila nandun. So, ano na? Uy, loader ko nga lang yun. One shot. One shot to go, one shot. Buto. Buto ba? Uy, Ay, shit mo doon ay. Ako lang. Ay, pagkakas Kaya ko siya sa inverter. Ha? Kaya ko siya sa Brilya. Inside. Inside. Ilis ko lang kayo. Ano, nagukot nila ay. Eh, mo daw, nagugas garap ko. Ayaw. Ano ito na eh? Ayaw ko, nagugas. Ay, kanagkaw na ako sa bago. Wala. AK-48. Pamatay. Yan ang kawanit na nangawa sa rin. Tutok na
Ayun. Ano siya? Never run. Nataday ka nagpapagawa. Gago mo. Tapos. Kaya kung sa Roy. Nakapagpur no, ano? Dato. Kaya kung sa. Kaya kung sa. Abang lapis na kapag din na nakatangga tawos. Ay, alas kung takang hanggang makatangga tapos pa. Medyo na barya. Medyo na barya. Lang dapat sa mga inawari ako. Nakapagpur sa ayun man ako siguro. Ako double dating. Mga ngayon na. Puros na bulta Ikaw, na yun. oo. Bulta ba galing din yun? Oy, wala akong sinder. Ay, alis. Kung mananggoli ko, wala yan ang puti. Pinagulta ba, boss? Bert. Ayun. Gusto na rin, bro. Puta mga tagugot na. Huwag naman kayo mo tayong gagawin. Ganun. May na ba? Parang hanggang ngayon. Dog, maligaw kita mo na. Huwag ka kasi nandun din. Hindi siya nalugod din sa ako na ako, Dog. Hindi siya na nga, ako nakando. Parang nga ako kato para kung singang ako. Pero? Tingko, makaot ako. Nasabay din, naman naman yun. Yung nga, jing, o nga si Kuwad, kung gusto yun, ako to tray. Ang kato, matarawa. Alas ang buhayat na nagkamot ang kato. Pero? Una na yan. Mga ba, Dalawang din. Pero ako. Hindi ka slow. kaya ko pa, Rod, ay doon talaga, may kaya ko na pag ginagawa ang buhay. Oy! Yan mukha ng tita. Ayun. Pero sa mga simple, Magod ka daw. Kaya mura, gunahin ko. Galit ba din natin? Bakit na ang boy? Kaso rin yung pero, may pa ba dyan ano, ano yan? 2023 mo yan. Sorry. kaya pa Ano? Malo yun na yan to. Iyuwan mo ang magaw. Ano ba? Yung ang January. January kayo. Di ba yun ang kaya na? Sikat na lang ito rin. Ito, mura pa magiging. Kahit kapunta ko ng marathon mo ako nga. Hindi mo pinuli ako ni mama. Ay, nandiyan na. Kapagdala mo. Ray, nabuo siya tayo po. Nakakalakaw na mo. Ayun, nakakalakaw mo. Oh, baga din ako. Nakakalpila na. Ang gagong kamay. Narinig ko kasi mo, kaya sa bago. Di ba na gano'n ko lang, di na ito gano'n. Yan, tam. Bale, pala yung ito. Para natin, bawa naman ito. Ay, bo. Mas ka doon, bro. Ano mo sa nene mo? Bukas ka doon. Oh, yun ang po. Di ba tapos lang ko, mabili ako sa mo. Roti. Pero ba ang bilayo ko? Hindi ako. Sige ka magparang. Baka ako. Ay, kaya na natin mo para sa hindi ako mag-irma na para. Ay, mama, niyo na ako pala, no? Eh, Kung Diyos. Okay, Mike. Yan mo ko to, bro. Baka mo Ano lang tawa may ng taka? parang kalimutan ka. nakabang ang mayo.
Huwag mo yung ikaw mabang ka lang. Di pwede naman magamit sa ano. Di pwede naman. Dumaya mo na, tapos mo din eh. Dumaya mo na ako. Kasi ako na. Tapos mo din eh. Di ko na ako. Ay, kita niya ba ano? Nga, ikaw na baon. Ano ko ito tama? Tawag, may pwede naman magatong si CJ. Yung blue. Oo. Ang kanta ka lang, baga ang ganito yung pangaran ng babae. Ano ko nga? Best friend. May parang best friend. Sabi niya nga, mahal na mahal kita. Ika. Sisay mo. Ano naman, para ka. Isuburo paro. Dahil, bawal si. Paro, para ka pala nito po. Sige, Magyunan sa ati po. Bae, momento. Uguton. Hindi mo talaan. Okay lang ang kwarta ko nga ayip ka. Daga, may kwarta man ang ganda. Wala mo. Mahalo ka? Tama kung magduwa nga dyan siya. Ano ni Dick para Pagante? Hindi man ako ay mahal sa gata. Pero kung ka para sa tulad na sini, ano. Ito po, so. Mabalik ka, Jay. Hindi mo mahawak. Tapos maparapalan pala. Wow. Ayun. Hoy, ito ka lang na Jeper. Murag ini ayip. Wala rin ito. Ikaw ba lang yung sisip? Oh, hindi na totoo nakakawat na ako. Weh, nakakawat. Ikaw, yung inot si JJ. Ako. Dito na. Tapos na. Tingnan kayo nagpakala. Gana sa bitin to. Teka po. Meron doon sa likod. Mano? Mana mo na kay Juan? Kabakaloy na? Balik na. Ugot na, boy. Ika, na diya. Sige, katulad ba kasi kalbo? Anyanin. Kamu ka ngayon. Mga ba naman na? Pero ano, may mga nakapagin dito. Wala na nakapalay. Oo, alo. Carlo Dalit. Ayaw. Diba, magaling kayo? Negra. Limon. Parang dito lang. Ayun ang ayun. Pareho. Nagkakot nandito ko. Ito ko kawan. Bago palit. Lagi mo nga ng bag mga kaw. Ay, tatawag ko nga ito. Tinira na. Na. Bakit mo Oo, tingnan, ipapagod nagkakalo. talaga kayo? Nani? Okay na natin tuloy. Hindi. Okay na ako. Nawalit din. Matigil na ako. Masakali. Hindi na sinali. Pero ako sa nakawin. Minimal pa siya. Ano na? Solo na. Pinagulo na.
Huwag ka maka... Wala nang intro. Ito na ang karto. Patay. Para nga gantar na rin mo. Ini yung bagat si Chloe, si Tangka po, si Panahalo. Yan bagang kapalit, ako na si Tangka. Gusto ko pa si Tangka si Tangka. Parang kabo. Ako na yung paket. Si Tangka nagabo ko siya. Wala! Kaya pala din nag-hero nga. Saan ang alam mo may shampoo? Ha? Saan ang alam mo may shampoo? Saan ba yung shampoo? Wala, ito Ikaw, ano nga ito rin? Balik kang magpalit kang rat-rat. Yung iba, kung isa ko lang kanyo. Bisa po play. Sige mo ka. Balik ko yan. Ayan o, iba kung sila palang kanay. Mura ko ng gamit. Hindi yung mga masarang-sarang na bagong game. May pa ay may on bad, may gino ako. Kasi nagkajili may. May gigi ba? Iba kung sila palang kanay. Tingnan lang. Anong gusto pa? Hindi ko na. Oro, tika ako, hindi na ako. Boy na na yun. Ano ba na? Ay, yung search dito mo. Nakatanda ka mo. May pira ako. Para ma-search na yun. May the taste of it. Wala rin yun. Wala rin eh. Ay, Uy! Go! Bobo. The taste of it. wala ka na. Wala na mga bok. Ang kaya pa na. Ngayon, di ba? At natabi ko. Okay, ma. Hindi na naman ako high. Mora ka, Nick? Oh, kabalay na ako. Yan naman, men. Kaya ka, Lord? Nakita ko. Lugi ka, tol. Nakita ko na. Pag-ulsakan. Wala nakawala ko. Bawal ang pala ka dito. Pero mati, may Oh, pwede. yun ang anak ko. Ano na ito? Kaya nito, pero... Kamaito ka. Wala rin na yun. Pero ano ko? Ikaw ang medyo. Ay, kaya ako. Sipang, pangay ko. Dito si Kwa. Ay, ang pangayo ko. Ano? Kasi sila kang siya pa yun. Hindi nagtuwa. Tapos ka nga yun, may bumigay sa ako. Wala na, kaya ano. Dako, isa ko naman ng edit yun. Dako, isa mo inabot ng kanya po to. Dito na. Ayun, tingparatan. Ayaw mo yun ang grade 8 to. Puta, sa training, bagang basit, magbabay, maglalaki. Nagabot pas, mga tapos, taga, malilima. Ikaw mo pag ka nag-ibig sa kuya. Ay, sa kuya. Taga, malilima. Ay, mahal mo. Ay, man, di ba lang masaw ko masana. Wala, daw din ako, binigyan nga nila. Hindi mo yung nag-ibigay ka. Ano, di ba yung Justin. Sila nga. Amen, baka naman ako, Amen. Gabos na lang. Oh. Ito. Oh, yeah. Sisi, Jimmy P. Dila. Bago. Tatat ka naman. Hindi, makampull. Alam ko ba kay Jimmy? Kahit makaubusiyaw. Kasi yung... Ina, ano? Kaya nga ni... Yung may pa yung na. Nasyaw. Alin ko mga pino, na-open ko mag-irakit.
Marami yun natin alam ko na sumot. So, yung ulta ka. Tera mo Ako dahil. pati karap ko. Di mo pagtitiyo ko ng barkada ko ah. Ayun ka na, boss. Ay, baka pa rin. So, ano na Ako kakarap kami sana. Ayun pa. Arge, kano, Arkan! alpaka pa rin. Arge, arge, kano. Dahil, kalaban mo ka mo. Pa siya, mga angkan mo pa rin dyan, mga angkan mo. Baka sa kuya sana. So, May water sa luwas. ano, baka dasi sila lang mga angkan mo pa, no? Oh, paliktin ko sa mga bugyo. Ganyan ka ito. Makayod ako. Parang ba yan? Ay, gusto ko. Ano, pinadawa ka? Wala ko nun. Wala. Doon ka nga, pinutungo na yung plane. Hindi mo na yung panayle. Atan. Ginagawa mo Puta ko na. Puta nga. Eh, mo bro, balik ko utangan eh. Para. Huwag na ano. Ano yun na yung Japan. Ako na ko din. Parang hindi lang. Tanakan. Wala ko. Hindi, ay ko may nila po. Teka na ka. Pag ako sa kanya ko yung lumungan ko sabi sa Madali inyo. ka kaya ko natanig na ano. Makakalugod mo na ako. Makakalugod ako. Okay ka na lugod ako. Suso. Ang kaya. Nakakaroblox na to. Oh. Baka sila lugod ako. Ano ini? Sa tanong mo, ano yun? Ikaw na po, gusto mo tawag na. O ako na lugod mo. Ay, ikaw ma. Magulang mabahan ko na Di mo kayo nakakaano, upad ako nun, mo kaya. ito nga. Laluar. Umaga na tinda. Ay, nangayo. Ayos na po ka. Borg na pala siya po. Nakakakagat na ba na? Ano na? Ay, ka nagkalo pa ba? Ay, nagkalo. Wala mo na. Narinig ko yung no. Ano ba ka na may lab? Pero, ay, siya. Ay, bad, magmatay siya. Oo nga, yung pwede mo pag-ano na ito tam. Ang kilo Ano mo. yung number niya doon? Niya, panis. Tinila niya na okay ko. Dapat baka paniwalang pogi yun ako sa tito ko nga yun. Nakakapaniwala, hindi mo makapaniwala nga ako ano, pogi yun na. Sabi ka. Tapos ka rin sabi. Ora mo. Tapos ka lang po sabi niya. Tapos wala hindi pa ka. Alam mo talaga yung tempo. Lagi siya nakain sa uya. Kasi kung bumakas na yung makasipulay. Kasi nandiyan po kayo bugo. Kasi nandiyan po kayo na rin. Gusto lang mo sa tuwi. Hindi ako gustado. Ay, hindi ako tulog. Hindi ako makano lang. Gusto ko. Hanggang mga palit sila. Ayos niya. Ngayon gano'n. Tanga imbis ka naman pinit kayo yun. Sabi din mo Yun na. Ano? Sayangin nyo naman ito ngayon. Wala mo na. The taste Super. of the lip and... Wow. Wala naman sila. Ang hayop ko ako di bina... Ay, di ako The binakadaw. taste of the taste of Di ako the lip binakadaw. and... Nagkapreto sa'yo muna, nalagbakan. O, Tony, adus kong talaga tumuni. Saka Jay ka dyan, may bakong magpiatos. Piatos sa'yo mo. Kasi nag-technique ako lang naman. Wala na ako, di mo bisa. Adus, no? Next na ka. Adus na. Pero ayos ko na. Ano nung doon? Kaya magaling. Ako may lang mo. Paano mo din ko? Lang lip. Paano? Uy, magaling ka pa ano nga. Ang lip. Tapos yung kota, Yung kayo. Buto. yung Q, fuck you. Ayun. Long Q. Fuck you. Tara. Mabut ka sa phone. Long Q, fuck you. Ang kayo. Fuck you.
Ikaw ako ka. Oo. Diba na nga kanto? Dapat maging apat pang Say live. Di 6 ba kami boy, labo? tapos yung what year 129. What year 129? Pinakalayo. Butan na po. Kaya itong malok eh. Robert. Ako bagay no. Yo. Kung pupulik din. Ano na to? Ano pa ba? Ano? Dati, pagdalag. Ba, dito naman. Yun. Ano lalagyan sa natin? Ila, nakatahon ka naman. Ito sorry, ano yung sila? Sige na. Next. Wala, Netflix. Itong hero kayo ni Gina, yung buo. Ay, follow yun na napos niyo. 1 hour, wala na go. Sa kaya. Ako nga eh. Hindi na kumaga. Masabi ka nga eh. Pati overthink ka na lang. Magtatampo kami ngayon. Paano na ako na kan ano mapagana? Malo. Malo. Masabi ka nga. Kayo. Uy. Ano pala ka? Ibo. Pakita ka. Dayo ng tao mamay ka. Long pack din. Direct madalas aga. Ako na open pin ka lang. Ako na ka. Ako lang. Teka, magana ka. Tamo yung ano. Tulo ka. Yung pera. Long pack yun. Ilagan ka ka. Teka ka intrang. Bawal ang mga ano, mga chismoso. Bawal ang mga pangit. Dapat kay Puang, gwapo, pogi. Gwapo po, no? Ilan na yun, kung para mo, tulo ka sa na kami tira. Bilangan kami dito. Bawal ang mga pogi mag-explain. At ang mga pangit. Ay, mga pang. Wala akong mga pangit na glow siya ito. Pangit na ay. Pangit ba kasi dito rin, CJ? Ang ito ko kapan ito ko sa bulaw. Ay, mami, kita ba yung dyan? Huwag mo lang okay? Ano, saga? Ano si Chuk? Pwede nagpipiyok bawal nagpipiyok. Ay, sorry po. Bawal ang may bulbul. Bawal ang may araw. Ano ka yung saga to? Boss? Ligon mo ha. Mouse! Gusto, unag galing. Bawal di camping niya. Unag kayo. Ano na sa dati, pagdalit, ano na sa lang? Yan, Oo, dito na, ano na sa pagdalit. Ako di, dati, pagdalit. Parang dito. Dog, papi na, madali please. Ay, hindi na to. Para may mating bako. May mouth na lang na Yes. Ano na nagkakaroon? Siguro, pag still, ano, topic still na. Para sabihan ko mo sila challenge na, Yuri, sabihan na. Wala, digdamarin mo ka. Sabihan ko mo sila challenge, ano, ulit nga. Up that day, stop that.
Mukha Joan, no? Ay, Joan, paano na? Ayun. Balik ang maribukol. Meron ka. Uy, ano na? Puta mo kaya si Jingay. Pag siya nga niya, hindi ko kasi kapakyaram. Pagkita, dati kapakyaram. Pag makaputi ka. Wala akong inyo doy. Ano yung nagamit mo ba ko na dino-bindi na kayo? Tama na tuloy. Uy, dahil na! Hindi man ano ako Anong kawato? Ano yung kawato? Arap, ano yung stream mo? Paro, ako, ngayo. Dalawasong ulang pagkalalaki ko. Akala ko man yung stream. Puta nga pindot ko yung Nalaki mga ko ayup ko. Puta kayo na pindot ko. Dahil mga hindi ko ano. Grace. Hindi ko to ko nang Hindi kayo na. Gi. Ikaw na kamatay di alam mo mo. Ay, hindi pwede na. Okay. Ano ang pindot ko? Ay, hindi. Ayun Yan. ito. Upo ka nga Ano dito. daw? Ano? Kailan ka pa kami niya? Mari na. Karen. Yan na, nagtitis Ay, pala na. Uy, uy. Alam mo yung sa dalawa. Yan mo. Uy, bako. Uy, yung ano mo. Din, ano ito? Then yan yung mga pinili sa mga nada kahit paano makakita. Wala na daan na ron. Ito ko yung ayos dahil. Hindi yan, DJ pagpatukawa. Hindi ka. Yun lahat. Oo. Ah, ni Jay! Wala akong talawangan. Ginadagat mo na. Hindi na naman na. Nakalit ang mga tubig. Then tayo pa web, tinato 15 na. Okay, hindi lang ako sendin ninyo. Ay, hindi ako kaya niya. Wala na. Sino ganun daw? Ay, masina ako bibigyan ko. Lagi ka ba siya? Hindi po pa ito kasi pagpadutas. Para di ko ba ito pagkama? Tama yun nila. Hoy, nasa pagkain yung pagdutas. Hoy, tira kami. Sa puno. Hoy, nakunan ka. Nangunyakan sa luwas. Kunin? Ay, Ayun. siguro ko lang kamusta ang hype na yun. Yung kami dyan, ang ina mo ka. Abo mo. Pero pa nakasyabu. Ito ay may ng kamay ko. Puta ang hayop. Pero pa nakasyabu yung dito. Oo. Lapin mo, Max. Nagdukan mo. Ilan sabay. Bigay na ako. Tinapay. Ay, may pangalan ako. May pangalan ako. May pangalan. May apelido. Ang mananagay ko, konti. Ako bukan. May maluto na. May maluto na dyan. Uy, ang dyan pati. At sorry, ganun ba? Ano ba sa maluto? Bakaw ba lang? Ikaw na kabilang ko siya. Amit ano na, nagawin. Nakulong ka ba? Yan, maluto na.
ka dun, habang sana na bala makatama dito. Doon na. Ano ano kalaksan. Kaya mabito. Pero ito lang parang yung ano, yung may gulong. Yan nag-reklamo ko nga. Kaya ko tumakala. Garo, taluyo. Wala ka lang. Okay, ito. Oh, no. Ito ko yun, masiripan. Hindi man masirip. Subahin. Ano yung account? Ang bili ko doon. Yun na. Ay, ako na nakasali ko pa po. Mag-aaral na nga eh.
Pwede mo kasama to. Diba? Sundo na siya ni Tito niya. Ano? Ay, kaya kung matatin na gago ka. Ay, pagkamigil ka, tumapos ka. Damigan ang mga tayo ng mga lakas. Ano ka na, ipag-feel guys. Ilang ago. Uy, Akri. Tuwari din. Oh. Akri ako. Hindi ko ang ayos. Wala. Ipan daw siya. Muna nga, sa sinundo ko kang ano ba, ano ni? Ikabangan na siya katong ayos niya. So, gagawin sa taga. Malinaw na ito. Iba naman katong sisi. Ngayon mo mga kaya. Ayun na ito. Ako na, ipag-paklarin na ito. Pag-iaramagadaan ang mga Basta lumabadaan ng ayos. Bueno, kung saan hindi dati sarang ito sa ano, kuya, sisirain natin. Ako, gabahan na siya. Yeah. Yun ang oras na ayun. Meron ka na ako. Ayan. Napili-pili yan. Hindi kami po ba?
Para pagtulog. Para kay argument kasi po siya na ayos. Diba, mo palpal man, ano, Para mag-ibo. pa siya na English man sa net. May argument, may informative say. Ah, well, God, wrong. God, wrong. Lihat, friend, main na, ayos pa. Tulog ng amin. Kamay na yan. Ano mo ako? Maingay daw ka na yun. Maingay na yun. Daw lahat na buto rumili. Muray, dali ko manin mo. Puta ka, lahat na rin lahat. Daw kahit sa December ko. Wala ko pa may bagap yung daw dahod D-A-H ha? D-A-H yung da pati may road mo sunod na tulad so pika ka sa centric so ano nga doon kasi admin niya pinamang so
Bago sa kuya. Nagtalab ka ng pizza na, pero mo to. Ah. Boy, shot! Boy, shot! Mga kagim mo eh. Wala kang ayos ba? Ang mas quality. Sulat si Ray. Ha? Ang mas quality. Alam mo rin, gamot lang yan ako. Gusto ko na tayo. Sige, ano? Sige, pisiran. Yan. Turado ka na, kasi durugod. Durugod. Itay. Turado ko, Brax. Nakaka-back. Ay, yun, sa dinor ko. Dahil, Ikaw kung paano yung report ko. so, Sunod. yun pa, yun pa, yun sa lori. Ay, search ko dito, ano, sumbay, yung cat. Iya, pe. Binili mo sa picture, pe. Yung kawan, pre. Ito na lang. Magaling na. Hindi mo na magaling na. Ito na si Chichi, ano, Pilipin Chichi. HHG, ang puta. Ha? Yo. HHG, Yo, tama? ay, ay, mas malak ba? Naglibig. May kang ayos siguro tama. Chichi rito. Chichi rito. Ito, ano niya pa, Hello Kitty, kasi ang pinili yung payo. Nagano ba siya, nagmakro, tapos nagpadil siya, nagpadil. Para ba di niya kami, tapos, ipag-save ka nung, tapos, yung ano, naka-ano kasi, tapos, nag-save mo. Nakasubi ko. Meron ka doon. Yun na, yun na. Araw-araw ka, kumain ka. Wala, makaimaw ka. Bakit lamang iyo ang iyo? Walang punto, nung kakailangan. Suga. Eh, daw, sa'yo mo ba kasi pinili mo sa tingin mo muna? Yan na siya. Study first ako, diba? Pinagana sila, puta, agresibo daw sa bago ka. Anong grade galing ni Faye? Ako kung mapasok ko, guys. Nine. Sabi ko nalawa grade ni ng height niya. Right? Oo. Agresibo daw sa bago, ako kung nga sila ba, ano. Tapos nagkiling na yung physics mga kailangan, mga pera mo nga kayo na yung sabi ko sa'yo, pati galing ka. Ano ang pera ko ngayon? Kasi sigurado. Bago. Galing siya niya. Right. Ayan, yung mga tira ka na, para kayo. Agak mo, pre. Open motor na. Napuno. Lotang.
Tiglilibol, dali. Open ka, bago sa meter. Open man tabi ka. Ang nasawan. Open man ka dyan, eh. Yun na. Ray ka na, Ray. Ika na, Ray! Ray ka na, Ray! Ka na. Uy. Two! Hey! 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 Hello. So, ano, nadala to what you want for nine. Iyo gaan. Baka pa may tipid dito. Ito na. Woo! Ikaw din ako. Kapira kami ng Japan. Kapira po dito. Alam? Ah, diba? Uy, naghanap pa ito si Duan. Duan. Hindi naman, dyan lang. Oo, ila niya nga. Ikaw. Pero pareho ka. Oo, kaya dyan lang. Nakasarap. Hindi ang Carlo. Ang tunay. Oo, gulo-gulo. Upal mo to. Oo. Oo ka. Sira na ako rin ito. Oo. Yun. Pero kung ba't yun, dinagita siya yung pangpunta. Kaya mo na ay kung magandang tunang, ito. Out ka sa 3, open mo. Let's go! Ano ka mag-aaral na yun? Oh.
Kinasuya, totoo pala lagi mo dapat. Ay, dito kami nag-meeting pa to. PW. Who's our fucking enemy? This one? Back? Uli pa din sa server na dito. Eh, nabibigyan. Ha? Nabibigyan ka, ano? Bye. Isal. Panip akong loob pala. Random ako kasama sa Miss Pag-ibig. Wala yun. Ito lang ako, be. Yun na. Sili nito si Kia. Buti Si naman. Sir, may si Digdingalit ka, bari di daw isi. May si pala already. Isi? No. Isi naman ang isi.
Baby, the weekend. Nakita rin kita, nakita rin kita. Will you remember me? Never go. You not remember me. Okay, a burger. Full free. Will you remember me ako nasa double barrel? Oh, you know. Kanina pa nagbumak mo nga, ayos na ako. Shot. Shot na, baby. Shot na, baby. Shot na, baby. Pads, tigil ako na pads. Kaya nga, bad ba yan mga pads? Shot na, baby. Shot na, baby.
Wala ko kasi ba yan? Kaya dyan? Nagawa kita ba? Tadi mo na ka, DJ? Yung mo today ko yun. Kita nga, pag-stress na ako tanga. Ilan mo niya kung Abutin mo na mas Jollibee. Kaya abutin mo kumain ka, Zay. Lari? Nagkaroon ako. Lari? Alam mo? Ako, sabi ko na. Ang simpyo. Ising video. Hindi mo na. Invited. Isingit. Bumalik ko pa Kalipyo. Pwede naman ito yung invited, pre. Eh, kapil ko nga nangayos ka. Tangalay sa buwan. Bago. Siya, ito yung mga. Oh, Leo. Bari na ako. Sanayin na lang, itong din siya sensitivity. 767. Maragot na din eh, pero nasa Ako sa ko. Ha? Ako sa ko. Yun ako sa pakuhan. Ayaw, ibang nabasin ko. So, si Jis? Saka. Ako. Manak. Ano? Maglagay na. Uy! Maglagay na nito. Tarawan ko si Jan, ipo mo yan, babe. Ha? Abutin mo na ba si Jan? Yan, imuya ka na rin, tanga. Bari na. Dapat may ako. Wala rin. Karapat. Lagay doon sa lagay doon lang. Dadala pa lang ito yung damo ko. Kidis ko black. Kan wow. Ano? Ano? Yung bilas. Uy. Ha? Ha? Oh, stop mo na. Hindi na ako. Gusto mo lang. Yan ah. Oh. Lukso. Utong din na. Wala. Wala. Ako lang ali. Wala. Di, babe. Pwede ba lapit sa hotel Banji at kaya kasi mga road management? May doggy? Ano gabi ka? Ano ba? Ano ba ito? Ano ba? Papadla. Meet Chris at Grace. April 27, 2005. Yan daw ito sa Korea. Ano nga ito? Ano nga ito, pe? Julian. Okay. Silang J. Julian 234. Sa ano sa mo pe? 333. Ay sa ano? 234. Sa ano ko na sa pe? Ako po nga ito. Napang mga batid. Di ako. Daw kinatulog dito. 234. Yun yung sa ano ko. 234. Ano nga ito, Mark? Ako po na ito. 234. 234 ano nga? Ika ko, hindi ko naman alam. Kung pinag mo ano sa Facebook ko tangan. Pe, ano password ko pe? Pe. Pe, kunin na nito pe. Pe. Ayun. Pe. Ano po ba? Pe. Ano yun? So, bad luck. April 27, 2005. Lamos. Ako na yung nakopin ako. You make me feel. Parang ako. Puta na. Mahanap. Manas ka na. Cute ang gagi. Ano na to? Kaya din. Lagay ko sa Pansing. Ano?
ba? Uy, ako na mag-ibo. Parang mag-aabig. Saan kita makarating si? Masisain. Gakoy gabi. Oh, bakit ko to lakoy labay. Lakoy do si FH. Hello. Lakoy do si FH. Turo lang ko na. Nag-spin man to na rebound. Sumitain. Ano yung para kawas na kayo? Ano mo harap? Yes, kaya. Dito, 70 mo na dito. Okay na sila gamit. May batang na nakasama. Tawag. Gusto mo na kita ko. Boss! Ano na? Hello, trio. Hindi ka na ako. Ha? Sige na, wala na ako kaya ako. Hindi naman ako. Titigan tayo. Balik ka naman, wala ko. Hindi ka kape. Hindi man. Gusto ko. Kahit kung may titigan, nakita Oo, ko. Ako na pala titigan. Ako na. Skip, may Yan na. titigan, mas skip. Ay, mantika ng Hindi seven. na balik balik ko pa Ilang patawag Hindi, ka? matawad ka. Eh, ikaw at mo. Mali patigdig. O si Don G, hindi ka na gawin ako. Magkano ka na rin? Ang Balik ka, man. Hindi, ikaw. Balik ka mo, kamo. Ako kung mantikan. Hindi na mabagip. Ako kinakante. Wala, aling mo. Takal. So, Aling mo. alin ni dito? Tulog ang sinda. Tulungan ito, sorok mo na nga yung... Ginaw. Hindi mo mo. Maganda. Umitin din ano. Ay. Hindi pa. Sige ba mo? Kailan ko, ako mo. Parang sige dyan. Wala. Putik talaga. Natutog ba ang panahon ah? Siyempre, din siya boy. Natulungan na ng tao. Kung paano mo siya rin nila. Ha? Taro na. Yan, tao po. Galit na mo. Taro. Uy! Yung siya. Yan ang Ano mo ito yung matahod? Awal ka ang giso. Bakit ako? Malibukong ka mo. Talagang ako. Por daw. Pre, pre. Apa? Zero kayo niyo. Pre, wala pa man nabo pa na. Hey! Hey! Wala to. Ini ada view plus. Naging ka lang ka. Siyempre, namiss ka na ako. Ipot ang black. Balik. Kaya.
Tapos, Uy, bagong gibo pala ng clan niya, Jeff. Yun eh. Siya, Glade. Man, Ano rin yung mag-isip? Bili na! Kung paano ba kung pa? Kasi siya naman yung si Glade. Pare, lagi. namumula na siya. Hindi, pero ba't meron? Ay, mabibigyan ako pati mo nung Kasi din ako. Bili na, Benden Day. Yung paborito ko. Oo. Naglantaw sa paborito ko. Oh, yun. Uy, si Jordan Paul! Pilit ko ba? No. Wala. Uy, si Jordan Paul! Totally. Ramat-ramat na sa sniper. Sabay na daw sa sulat. Iyo, ramat-ramat na. Uy, si Jordan Paul. Paras na ako. Puta, VIP na pala Yun na, ready na, mamalo! Oy! Taboy! Taboy! Siguro tayo dito. Ayaw ko. Ayaw, first mo lang. Bumatas pa. May wamba, ay puro wamba, ay duwang wamba. Can you, motherfucker, can you speak? Can you please quiet? Yes, of course. Yes, sorry. Okay, Daddy. Uy! Yung mga labo nila Wala ko pa ng mga pizza. Nasab. Lahat ko mo. Utang inang shotgun sa saro ka na nga yung lagun. Balik yun. Sige, sabi nga daw. Rejoin! Ano ba? Hindi, budyo. Ano na, naka-sniper? Sabi, ay siya, sa iyo na. Ikaw pa, sniper! Go. Sniper! Sniper naman, sniper naman. Numbari, ma'am na. Wala. May shot na yung nag-iipit. Tigil ang buto, tigil ang magaling yung buto. Di pa paano na yung bigyan. Utang ina ko, tuban di kang angayo. Buto talagang babalo. Uy! Sabi na rin. HP na si Saro. HP na si Saro, okay? Pass na. Yan, pass window, pa-window yan. Yan sa window. Yan. Sino pa yung bako? Hello, ba't na yung ano rin? Balikan mo pa rin sa paligyanan. What do you want to ask to do? Mga sniper ng mga yun. O, dyan po. Sino ka sniper na yun? Labang mo na po. Oo. Anong sisiga? Hindi ka gusto. Diyo. Eh, doon ka sa baliyo, di ka di-click. Ayun, sa A, sa A. Kunin na utaro. Sabi sa ano ka ano? Sa ano ninda. Ito, doon ka nag-ano? Ay, na naka-sniper sa ro. Sirena. Ano na ka, naka-sniper yan. Yung pay sniper ka dyan.
Mura, yun na nga yun. Buta talaga, right? Pure. Ayun pa mo. Pure. Mga aso, mag-sniper. Yun ang sarap sa sniper mo. Kung nagduduble Gigi ka, Uy, ikon mo. gusto ka bala. Yung nasa ka, puta na natulog ito ko. Dito na Hello? nilibong sa kaya ay topic. Ikaw, kung sa bang wala ka na ka. Hindi duwa, duwa dyan o. Sniper na duwa. Nangat. Raso, right? More of the right. Mala. Puta ka? Ayos ka? Ano mo to ayos? Yung paksalay, yung mga... Pala nakabuhay mo pala na ako nga. Pili ko pala nakabuhay. Kaya kung pili ko para po sa pangarap. Sniper, An! Bangang ka na ka dyan. Yung mga na to, Huwag ka dyan magpumba, dumaka na o. Sino? Ay, magpumba. Super chill, okay. Wala dyan! Hindi magdagusok ka. Putang hayop na ang... Dala. Sugadan pa ako. Bakuna to nung 22, boy. Visual. Ano, yun. Tarong asis. Gabo. Ayun dyan. Hindi, mag-uwas na daw. Bila na. Ulit ako. Nasa bridge. Sniper ang. Yung dyan ako. Patayin si po. Hayop. Putang inang kunat ka ngayon. Pero ang bawas mo. Nakalak ayarat. Atid na mo sa naka ng buhay. Yan naman ang ano, si Puro. Tingnan Tingnan tayo ni puro, John Ray. tingnan tayo ni John Ray. Yan John Ray. Yan dyan. Ulit yun, umit. Yan pati mo dyan sa ro. Ako to pa yun. Yan na ako sa pabi. Giling ka sa ano. Giling. Wala. Sakot din doon sa ako. Magpadyal ka. Sabi lang sa lawi. Hindi ako, dito ko lang. Bisa ko. Sige ko lang. Luma? Dahil ngayon, sabi na dito naman sa nasa buhay. Yung anong araw, kung ano. O yan na dyan. Be, kukuha ng tipor be. Sa buwa, uwi na, yun na. Nagabang nga nga. Ipa ko dyan. Liguro ka dyan. Ano na sige, ito? Oh, nanay. Dito mo sa ano, ito. Putang nilang maura, huwag kayo. Gida ako sa kaya.
So ano daan, umita? Hello. Hello. Tingnan mo kasi ng book pala ko. Yun lang. Ba't si Sipor? Ay. Hindi yan Sa sa window. Nasa window. Sige. Bantayin na nito. Lumang ko ba kasi lapi? Bantayin na. Kasi rin ako dyan. Ito ko, didis ako. Sige. Matalikod ka dyan. Go. Talikod ng pala. Tayo mag-grow. Mama, Ito. Buwas ko ba ito? Buwas ko ba ito? Oo. Hindi pa naman ang para balikan. Hindi ako. Fresh ko dito. Yung na pala. Para sabihin na. Duwalin sa may saig. Bigyan mo na ako okay na to. Jeep sa igit. Dua dyan. Goblan na. Tutu. Kunin mo namin. Let's go. Mabaw mo sa atin. Bangag. Dagot ang tunog. Lahat pa doon sa prinsesa mo. Oo, tangin na. Bawas na pinipin ito. Hindi ka na bawas sa sarong yan. Wala ka nga eh. Kaya may bukang kong sibutong na hayo. Yung nakalagay Kang hayo. Break na rasyano. Ani? Ulo di ko na magtatarong. Pinoject ka ram. Sabi niya, utala kang hayo. Diba, Bridge? Ulo di ko na magtatarong na. Video! Si Sipor pa Yan, tayo. si Bro. Gana na. Dami naman. Why are you moaning, ha? You're moaning, ha? You're bad. Rush ko nyo. Kasi hindi rin rush ko na video. Do you know what is O yun moaning? sa may baba ko. Ha? Video rin. Nabisit to. Di sa may baba. Abang na po to. Magugulang na rin doon sa nasa ano, abang-abangan. Ano ba yan? My darling. Yan, Reload na, sumitin reload po. na to, reload na. Yan, di. Kita pa rin kayo matiti. Utangin natin. Layo. Utang ina yan ang pala. 60 tayo. Dito na sa buhay. Alam ko nga, ito. Mura, dus ang buo. Maganda na naman ako. Dus nga, di. Kasi Alam ko man yun. Yan, si Sipor dyan to. go. Eh, ay, makikinig ako sa mga pagtataklan ko. So, Ang reklamin mo. naglaban Pinuratan ko ba ka? Paglalawag sinda. Pagkasit ka ba na? Paglalawag sinda. Lawag ko. So, Diba? wala ka Bawal gusto sinda. magdamog. Dinuon ako ng maray. Ay, nagkaroon taro. Nilaban ni Ha? Dami, nilaban si Tope, si JP, tapos si Buto. Nilaban si mga laban. Bilis ako. Anong clan din? JR clan. Bilis ako. Sa iba. Uy! Utang ina yan na pala. Uy, revolta ka mo sabi ni ano. Hindi na para rin mo. Bisay! Nasa puro. Nagtatakot dumano. Sa window? Oo, ito sa puro. Hindi ba talaga naman ako para sabihin I love you to? Ito na ako. Parawas na no. Ay, swa. Patay ba naman ako para sabihin I love you? Pag-bet pa kayo. Ito. Kapag dahil na, change topic, dahil na.
Uy, ayo. Sugar na pa ako na sa mid. Ito na, boss and dogs. Wala, tadulit dito ha. Dito lang, masarap ko. Ito na, nasa baba mo na. Wala, tadulit ka, digdig. Taas mo na, yan sa taso. Uy, nice one. Alam mo, nagbabalik-tik ka rin po. Ano nga ito? Ay, naku, mayo, pala ko na ito. Kaya. Load. Araw, linggo Hindi na. na, hindi na, ano, madilaw, kabay madilaw. Ayun, Saka kahit kagaya ka to. Yung dyan sa A, yung sa long A. Wala yun. Nahiling ko man ang hayop. Ito. Karawasan ko na nasigpit na. eh, pagdaunan. Nakulit ko na siya. Eh, Ito. dahil maubos na ako sa nang ay, utang ayos na ako siya pala. Malibot ito. Pero minuto. Yung magsubsibo to. Iba dyan na sa bridge. Hello? Yan na yung dad. Sinayip ka. Kusip ka. Oo, talaga. Hello din, An. Away daw yan. Ito na. Hello. Reload na. Kailangan. Ulit-ulit na ako. Ay, yung putang ina nag-loss pa kaya ngayip na. Dahil na. I love you. Na kaya ngayip na. Sa Altipor. Kumatanong pa yung puta ka na si Babay. Altipor. Punang mayo. Sige dyan, nakawa ko ulit eh. Masulot tayo. Oh, ano lugot ano? Sabi ko ako lumato. Sige, tara na na. Siguro to. Putang ina din ko na play. Puta talaga. Ganun din to. Wala, naka-sleeper na yun. Oh, plant the gate, plant the gate. Plant up, plant up, plant up. Yan ang mag-views mo na dyan, Ray. Nakasave ka na sa mga. Ray! Tama na naman yun. Sa Royal naman sa A. Sige, tapos na nila nung. Tarong sa mga suba. Naging ba yun? Hindi na ako na. Alam. Nice one. Nice one. Harapan. Ano na? Uy. Ano? Butog si Masipon. Nice, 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 nice. Sige. Nakapagpas ng tog sa pati. Lulutog sa mga kami sa kanya. Ano? Nabukas ka mo ba? Ismo ko na. Malululo. Royal sa A. Yung nasa yan. Tumatog! Tumatog! So, ismo ko na. Hindi ko na daw. Okay na sabi ta kuya. Marpo, ginagawa. Hindi ko na daw. Uy, doon. Hindi ko na daw. Talaga. 16, yung na sa vista. 16, yung na sa vista. Ito na sa lukay, nandiyan ito. Dito na. O dyan. Nice one! Hindi ko na daw. 6, 7, 8, 9. Ulo ka? Ano po, mo, may tignan mo. Tog, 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 tog. Hindi ko na talaga na daw. Lag. Arat ako. Hindi naman kiray. Kinada mo? Mataraman sa A ng ano mga. Kinada mo talaga. Daya ako eh. May naglaw na hindi. Daya ako eh. Marami. Sige, tog. Gusto mo mo, tog. Like, smoke, smoke, smoke. Smoke sa kuya. Ay, sniper dyan, top, diba? Dahil smoke man ako. Na, nakabang, Pero, yun dyan ang sniper. Hindi ko magalit dito. Kinada mo eh. Lago na dyan. Kuya yung puli pala. Ayop. Eh, Instant ka dala na ito. sura na mayo. Kapila. Yan sa ano? Yung utang mo nila. Yung bigyaw, yung piyaw, sa may gilid. Kuya na naglag na. Tanghay. Rich ka, kapetyo Ray. Unato! Muna. Kaya, Ano yan? Dalechon? Dalechon. Yan. Diamond, Cisco. Tog, sipur, tog. Sa'yo. Pahiya ka lahat.
Nakaramdaman na kang mga pinayaw kasi sabihin nito. Ano? Day. Ngayon may Unat. Putang kulit, wait nga. Nakulot ng bati. Nakunaton nga na nga yun po. Hindi. Sukis ko niya ako. Ano ko na mo nga yun? Para makisa na. Maano pa. Sabihin Oh, may gano. Bata naman, Diyos ka lang. Ate siya. Ano, nagtitigan ng bawat? Dahil sa tulungan. Smoke pa, smoke. May pampungis mo. Di man, di man. Puta ka sa sniper. Ako, mataling ako sa iyo. Ako, mataling ako sa iyo. Ako, mataling ako sa iyo. Mataling ako sa iyo. Basta ako nga eh. Uy, wala ka, no? Nasiriyo. Ito, putang. Wala pa na nga yung nananungan. Ako, mataling ka. Ako, mataling. Arkan, sarap. Sarap, relationship eh. Inay. Tawag, siyempre tawag. Diba dyan? Ganda. Kapag mukha sila yung may libre. Makukuta yan po. Ano ko yun, ang ayun. Kape ka muna. Smoke, smoke. Mag-take, mag-ano ka. Subukan mo sabihin mo. Ito na ako na, buto. Puta kayang hayop na ayaw. Buka to. Nice. Sa akin. Dapat po. Tapos pa ng mga hayop. Dito, ganun pa ng mga hayop. Hindi na hayop. 84. 84 pe. Kinakabang ha? Puta sa taas, sa may baka. Out there, mag-gano'n dito. Uli dyan to, sa likod. Ito, ito. Dali mo na, yun na ko dito. Ako na ko dito. Daw, makapito na mga ay. Pag-up-down ako mga ay. Puta, ako masarap buhat. Ha? 32 minutes ko. Ay, hindi mo na hindi ko magagawa. Dahil mo na yung pananatong ko. Ako hindi mo nga ganyan. Para ko lang mga ay. Bato ng mga ayo. Pwede na namin kung gagawin yung mali na ako. Ako na, oh. Baka di mo pa magadan. Ling, tingnan, makulat. Ito, ito. Ling. Utak. Utak ng ayos. Palit na ba't ano, zero lang sa nawala mo. Yan, reload. Bakit gilig ka sa likod mo? Siguro yan o. Hindi na, masanagaw na, masanagaw. Ito yun. Yung ako. Oy, magampang ka sa ano. Yan.
Dumawa ka Tago. ko. Nandiyan ka tumutok ko dyan. Tulong, big ano na. Wala, hindi na ako pa dyan. Ito. Ay, stove ka na. Yo. Kasi tunag-tarang ko sa mukha. Sabi niya. Hindi ko mukha. Oh! Asa! Oh! Tinagago mo ako. Oh! Duwa, nakabang mo ito na kanito. Sus, apa. GGS. Papa. Ako, may pa. Yung dyan naka-slide eh. Oo. Sige ba na? Nag-invite sa kwarta ko. Salamat kayo lang. Natanong sila kasi. Baka lang akong bilog. Si Jason, kulit dito nagkakaroon. Hindi na ako nga, malimit lang siya. Nagkamutunog ako. Nilatak din. Hindi na pa. Oh. Tayo. Ba't binigla din? I need you. May tikis na may tigibiro. Peter on. Hindi ka magabot kasi inat-play. Badong gago. Ginadon. Galing na boy. Nakakano ba ako? Nakakano ba ako? Siyempre, Brian, magkakakaan ka dyan, Ray. Ray. Hanggang 5 lang niya ang ngayo. Baka tinuga ko nila na taon ako tibay. Iwin sa 20 ako. Hindi mo nahilingan. Tibay? Tibay? Oo, ano ito? So kuya na dati, baka. Teka, nag-respond mo. Ba, nagada ko ito yung ma. Yung gulit dito na lang. Kasi mo, hindi ko sinapapa. Gagawin ko bubo. Ano baga ko na baga ko kasi hindi ba ko ito na lang ito na lang isa na sa ko na sabi ko ka wag na sabi din nagabak na sabi niya kada ito na
Inot ako. Ay, ako na. Ako na lang sa'yo. Inot ako na. Good ka, pe. Wala mo, ano okay mo? Wala ka na bang okay, oh? Isa, It's the second. dua. Sige, it's the second. Literal. Wala ba ito na? Binagkadang-kadang ko na. Kitty dito. Puros kinalitan. I need to get one steak. Jen, wala. Hindi nga, nagsinuri mo Yes, Jen, Mike. Wala. Saan pwede na sa computer, boy? Hindi ko wala sa magdala. Sa ano ito? Ano sa court? ito. Sa'yo na, boy. Or, Malik to. Nasa? Nasa? Oo. Nasa? Sige dito. Nasa si Japan? Ano? Nasa? Dahil ano? Dahil Banggi. Ano po yun? Siyempre, mga hapon. Mga gago. Ano, palaan ka ka. Pag pinalo mo si Darren, nakulog ako ang mga galit kay Darren. Sinabi ko paano? Makusugong. Saan niya ba gusto ano ba ko? Bukod sa ibang-ibang. Tapos na Ang kami. kanila gusto niya Tapos na kami. Kaya gano'n na kami na subago. Ang tagal lang sa kuya. O kaya, gawin mo ang atsara. Ang ginapayat ko. Nadala ko na nga iba. So yung may mga po naman dito. Kasi po na dito lang. Kaya kasi na ako dumanda.